po, ma-start na po kita sa satuyang budget presentation kang LGU Naga. Ma-stand up na po kita para sa satuyang opening prayer. Our Almighty God, Creator of heaven and earth, we come before you today under extreme threat of this pandemic. We still praise you. You neither slumber nor sleep. You are watching over our land and our people in these perilous times. We humbly ask your forgiveness for all our iniquities and weaknesses. We believe that our strength comes from you. You hear our cry for mercy, for protection against peril, because here we are, gathered here today, giving us the opportunity to serve. And we thank you, Lord, for that, for your glory. Grant us your peace and calmness to overcome fear. We pray for those in despair, needing comfort through your Holy Spirit. Your word says that you will keep in perfect peace those whose eyes are fixed on you. We believe in your love for us and the healing of our land with your grace and your power. In the name of our Lord and Savior Jesus Christ, we pray. Amen. Ngunyan pong hapon, ang yaon pong presenter coming from the City Population Nutrition Office, si Ms. Joy Macaraig, na kung saan siya po ang Program Officer for, and si Ms. Rosemary Zuniga, siya man po ang City Population Nutrition Officer number 3. Okay po, Ma'am Joy, duman na po, tabi, thank you. I acknowledge naman po ang yaon po digdi ang mga BPC President, Queen President, si Ma'am Jem, saro po siya sa NCPC Board, NGO. Okay po, Ma'am Joy, it's your turn. Thank you. Good afternoon, maray na hapon po sa Indogabos. Again, it is our pride and honor to present to you our plan and budget for next year. So sabi nga niya, I'm from City Population and Nutrition Office. Aram ko pang iba sa Indo pamilyar sa opisina mi because talagang sa barangay man talaga ang samuyang mga aktibidad mostly. Okay? So this is our 2023 annual plan and budget. But before that, I would like to run through our office mandate. So actually, ang opisina mi, we are implementing, this is actually a three-pronged program. Kaya apart from population, which includes family planning, which gabus po kita pamilyar, and then nutrition program. So for our population division, basically, we carry out measures to ensure the delivery of basic family planning services and provision of adequate facilities relative to the integration of population development principles in providing access to said services and facilities. So develop plans and strategies and implement those which have to do with integration of population development principles and methods in various programs and projects. Implement population development and promotion of responsible parenthood. Establish and maintain an updated data bank for program operations, development planning, and educational program to ensure people's participation in and understanding of population development. And of course, enhance overall improvement of family welfare, particularly in the improvement of health of mothers and children. Now, for our nutrition division, our office mandate is to alleviate the condition of the malnourished and prevent the onset of malnutrition among the at-risk groups. So, syempre, yan dyan kinakapture ta, si infants, children. So, ang children, it will be explained later by our nutrition officer, no? So, bako man gabos sa mga kaakian, but may edad sana si pigfo-focus kang pigtatawaning prioridad, kang mga programa and aktibidad kang sa muyang opisina. And then we have pregnant and lactating mothers and of course the elderly. And apart from that, of course, we perform such other functions mandated by the local
nawara na luna. Local government code, okay? So what is the vision of our office? A multi-awarded office. So multi-awarded po because aramambot baganindo talaga, no? We have been championing for so many years our population and family planning program and nutrition program, okay? So a multi-awarded office that provides inclusive nutrition and population services towards development on social protection. And then our mission is to foster nourishment and care through the improvement of existing excellent and inclusive programs and the development of groundbreaking approaches to nutrition and population services. So, sabi nga ni po kayan, making the best better. So, di kita nagpupundo para ang satong mga aktibidad mas lalo pang mapaurog, ang kamugtakan kang satong mga kaakian, ang kamagurangan, ang bilog na pamilya. Okay? So next, what are the organizational outcomes? Now, for population division, actually, may mga figures po yan, but mostly, si kabilugan, anong gusto tang mahiling sa sunod na taon pa? Siyempre, ini pong population division, ang population program, nakaangkla siya duman sa Ambition 2040, okay? But basically, sa muya, makaangkla kita duman para magkaigwaning matatag, maginhawa at planadong pamilyang Pilipino. Actually, this is a shared vision, okay? With itong pigihilingan ni Ambition 2040. And then, increased contraceptive prevalence rate para po duman sa dayong pamilyar, digdi sa contraceptive prevalence rate. Sinusukol kita, digdiyo sa arog kaniyo pong mga indikasyon. So this is one of the indicators. Kung ang nutrition program may malnutrition rate, okay, sa muya man sa family planning, we have the contraceptive prevalence rate. Ibig sabihin, isay duman sa mga constituente sa Naga na nagbabadus pa, nangangaki, ang nagagamit ning modernong paagi ning pagplano ning pamilya. So isay dumapira duman. So yung po na contraceptive prevalence rate. And it's actually, we are happy to share with you. Nasa po yung contraceptive prevalence rate here in Naga City is so much higher than the national target. Ang national target po is only like 30%. Pero po nakita sa actually ang target for this year is 60%. Latest po August, nasa 58.51% na kita. So, dikit na kembot na lang 60%. So, that is almost doubling the national target. Halangkaw po siya. So, good indicator po yan. So, in 2023, maawutang, maitaas pa siya into 62%. Iyan po kayang 1%, 2 percentage points. Ano po yan? Dakulang effort ang ibubuhos mo dyan para maglangkaw ka maski 1 percentage point or 2 percentage points. So hinihiling ta na next year, sa 2023, although halangkawan na kita nasa 60, palangkawan ta pa into 62%. Okay? So another one, increased awareness and acceptance of natural family planning methods by couples of reproductive age. So sa tuya po digdi, dahil lang po kita nagtutulod sa mga itong artificial na paagi sa na pagplano ng pamilya, kundi tinatawan tamang importansya itong mga mag-aragom, mga couples ngaya, o itong may mga partners na abo magamit ng artificial na family planning methods, pero gusto po magamit ng natural na paagi ng pagplano ng pamilya. So kita lang po, actually kita na nag-pioneer kang Naga City Natural Family Planning Council. Okay? Ang kamautan kani is really to mainstream and to advance natural family planning. Okay? So kita po yan, ang members po kayan, manlain-lain, may hali sa simbahan, non-sectarian po siya, bako lang Katoliko, igwa po ng mga Seventh-day Adventist, may Muslim, so iba-iba po, may kapulisan, may academe. So that is the composition of the Naga City Natural Family Planning Council. So it was organized in 2005 po. So saro yan sa mga best practices kang city. And then, available and accessible family planning services, supplies, IEC, information, education, communication, and social behavioral change materials, especially to target clients in the 27 barangays of Naga. Siyempre, gusto ta ang mga maserbisyo ta,
maging accessible and available duman sa talagang minamautang makareceive ka ini. Okay? So gusto tang sa barangay available ini mga sinasabi tang mga family planning commodities. And saro yan kung taano nagiging champion pa ang Naga because ang Naga City is a commodity self-reliant city. Iyo po, istoryahan ko lang po ka muna sa kang mga nakaaging taon pa, talagang hinihiling na ninda na ang Naga City, saro po siya, nasabi ko, commodity self-reliant, na day napupundo itong pagtaoning serbisyo sa pagplano ng pamilya. Kasi po sa ibang mga lugar, like mga family planning commodities, araw po ngayon ka mga pills, mga kondom, okay? Nagre-rely sinda sa tinataw, syempre, kang gobyerno, kang DOH, okay? So pag mayo nang tinaw sa imo, di pundo, si pag-distributor mo, mayo na si imbis mga gusto magamit ng pildoras, mayo na si libre, mapiritan magbakal. Kung mayong pangbakal, mapundo na, o magiging pwedeng magbados, and so on. Pero kita, dayan napupundo, because we are commodity self-reliant. Our LGU is providing a sufficient fund for our commodities. That is very like 2 million pesos. Imagine po, 2 million for procurement of family planning commodities. That is why, even during the pandemic, even at the height of the pandemic, iyo po baga na si mga pundo, halos kadaklan na butong duman sa mga COVID response activities. However, for family planning, nadiritso ta siya, dinarata pa sa barangay because may sufficient kitang pundo para makapanao man giraray kadtong mga family planning commodities. So that is another best practice of Naga. Okay? And of course, increase male involvement in family planning. Taang family planning, bako lang para sa mga kababaihan, dapat inbuilt man ang satong mga kalalakihan. Okay? And then accurate and updated data on population and family planning. Kasi po, yan, itong data banking, itong data is very, very important for us to plan, to plan activities, to plan programs. Okay, so importante pong maray siya. And sa pang kinakaabalahan tang marayan si VM. Good afternoon po. Sa kuya pong ina-acknowledge ang pagabot kang sa tong magayon na Vice Mayor kang siyudad ning Naga, Vice Mayor Nene de Asis. Good afternoon po. Ayan. Mataram. Ay, ma-present man pala si VM. So, ipadagos ko na po tayo si VM na, Okay? And then, ang sarupang talagang pigtatawan ng panahon, kan sa tuyang syudad, starting this year, iyan sa tuyang kamautan na ma-reduce itong incidence of teenage pregnancy. That's why, at siyan, i-istorya ko po sa Indo, kung itong mga activities na kinakaimbeltahan tangon yan, just to realize, the shared vision of reducing teenage pregnancy in the city. Okay? And of course, the CPNO as an accredited adolescent and youth-friendly health facility and as a freestanding family planning clinic. So yan ang gusto tang matarget pa next year. However, ini po nga yung adolescent and youth-friendly health facility, laog na kita naman sa level 1, kaya lang dapat may formal accreditation pa. Kaya baga sa CPNO, may nakalag na kami. This is adolescent and youth-friendly health facility because nakakomply kita sa mga requirements, pero inahalata lang si formal accreditation from the DOH. Okay? And of course, for us to be a freestanding family planning clinic. Okay, next please. Now, sa nutrition division naman, itong mga organizational outcome na gusto tang ma-realize for next year, kung ang population or population program, igwang CPR na halangkaw, kita man kinaka-orgulyutan na ang satuyang syudad igwang hababa na malnutrition rate. Kung kami nagpaparapalangkaw, ang sa nutrition talagang nag-exert ng too much effort para mapababa siya. And true enough, ang malnutrition rate ngunyan, which is 3.4%, is very much lower than the regional malnutrition rate, which is, last day ko pa aram si latest, pero last year it was 30.5. 30.5, halangkawan pa siya. Sa tuya, nasa 3.4%, halos nagsasadsad na, madali na, And then, so next year, hopefully, maging 2.9% siya. Okay? And then, provided accurate supplemental feeding to target malnourished children, pregnant and lactating mothers, and elderly. We have increased awareness and understanding
of target clients on the importance of proper nutrition, reduce prevalence of iodine and other micronutrient deficiency disorders, and protected, and improved infant and young child feeding practices, especially exclusive breastfeeding among the target groups, and also ensured sustainability of IYCF, exclusive breastfeeding and complementary feeding intervention sa mga barangay po. Yan masustain itong mga IYCF interventions, okay? And then increase percentage of exclusive breastfeeding mothers from 99%, halangkawan na, no? 99% in 2022 to 100% next year. Yan. Okay? So yan si mga organizational outcomes kang sa tuyang opisina na minamautang ma-realize next year. So ini naman pong gabos na yung mga outcomes na ni, of course, naka-align siya sa satuyang developmental plan, of course. Gusto tang ma-address itong as a whole. Gusto tang ma-improve siyempre si mga malnourished, maging tama ang bilang kang mga aki, kang pamilya, to attain a better quality of life. Iyon man lang yan ang gusto tang mangyari. Sabi tabaga, maugmang na genyo sa maugmang lugar. So gabos ning giligibot ta, pasiring duman. Okay? Next po. So basically po, this is just a summary of everything na ginigibot ta. Dahil may sinaro-saro na si kadakul-dakul ng mga interventions na yaon dyan. But digdi po mahihiling na nindo kung sa napapaduman si budget kang sa tuyang opisina, okay? And then actually later on mahihiling nindo pira ang idadagdag, pira ang pigpo-propose na idagdag for next year kung madadagdagan. Okay? Now, let me start with a population program, and after me, makuyan po, ito naman sa nutrition division ni Ma'am Rose. Okay? Now, for the population program, ini pong family planning service delivery, kabali po digdi si pag-purchase ng mga family planning commodities. Gabos yan, pills, condom, and then ngunyan may bago pa, may implant, so kadakol-dakol, po. So dyan po siya nakalaag, and then bakulang si mga family planning supplies mismo, like kundi ito halimbawa sa paggagamit mo ng implant, kay puhan mo ng anesthesia, mga araw po kaya. So ngunyan, kung kang last year nasa mahiling po nindo nasa 2.5 million. So ngunyan gusto taman itaas naman siya so 3 million kasi for the past 5 years nakapeg lang siya sa 2 million. And nagtataras naman baga, nagdadakul ang satuyang mga current users. So, nagdaglag lang siya ni a little like 500,000. Okay? So, 3 million for next year. Ini pong reproductive health and responsible parenthood, yan po digdi si mga aktibidad, siguro po sa barangay, nadadangog nindo ni si mga family health classes, si mga BSP otang nag-chat group, nag-uusapan serye, kadakul-dakul, mga katropa, itong mga kalalakihang tapat sa responsibilidad at obligasyon sa pamilya, because sabi we wanted to increase male involvement in family planning, so we have activities na araw po kaya which caters to our male participants naman, kasi usually puro mga babae ang nagpa-participate sa tuyang mga activities sa barangay. So ining katropa nakafocus duman sa mga kalalakihan naman. So dyan sa reproductive health and responsible parenthood, kabali po dyan si pag-purchase of course ni mga supplies, si mga IEC and SBC materials, si mga brochures na pipapanaome, si mga tarpaulin and so on, a lot of those things na nahihiling nindo sa 27 barangay. So kabali po dyan, nasa 230,210 pesos ang satuyang estimated budget for this project. And then nabanggit ko sa Indo po, so bago itong Naga City Natural Family Planning Council, na sabi ko nga ni isaro kita, nag-pioneer kang arog kaning council na nakafocus siya sa pag-advance, kang natural family planning methods, para di man siya dihado, para duman sa mga mag-aragom na gusto man magamit ng natural method, sabo kang artificial, edi igwaman ning programa para sa inda, para ma-improve si access kang natural family planning, because ang natural family planning is as effective also as artificial methods of family planning. Kay puhan lang mas maintindihan, kang sa tuyang mga
mga women and men and women of reproductive age kung ano yan. Kasi ang iba, ang aram si mga traditional pa na din naman ginagamit. So those things, basically to advance on natural family planning. So dyan po, may 223,500 because ang usually mga yaon digdi sa mga aktibidad, ang yaon digdi sa project na ni, of course, we have ito activities of the council. Last year, may mga infomercial contest. And then we have usapang natural na ginigibo sa mga barangay in partnership with the academe. So usually mga nursing students from University of Nueva Cáceres nagduduman sa barangay. Kung may mga usapan on artificial methods, siguro man usapan para sa natural family planning, para balanse po siya. Okay? So yan po ang dyan sa Naga City Natural Family Planning Council and other activities of the council. So 223,500. Kabali na po dyan si mga tarpaulin, mga brochures, na pigre-reproduce ta. And then sa gender and development, actually, nakaano lang po sa gender and development, pero actually halos gabos man po yan, nasa mo yung mga proyekto, programa, proyekto, okay? Mahihiling mo itong component na yan sa gender and development because it's basically answering, it's basically addressing mga gender issues, okay? So, nahihiling ta na gabos yan, actually God man siya. Pero digdi kaya nakalagyan itong Family Welfare Club. Familiar po kamo kayan sa barangay pa. Actually, ang Family Welfare Club, saro yan na na-maintain kang Naga City. It was, it was organized back in the early 90s, early 1990s. And ang Naga City, ang saro sa nakasustain ka iyan. Ang Family Welfare Club po, ang mga members kani siyempre mga kababaihan ng mga satisfied family planning users, mothers of malnourished children. So usually, ining grupo na ini, nagiging katuwang tasinda para sa pag-implementar ng mga family planning activities sa barangay. Siring man, tinatabangan tasinda para mas lalo, kasi family welfare, usually mga livelihood programs, nililing tasinda, aron mo yan, ang focus kang sa inda, kadto si Vice Nene, for so many years, Vice Nene, itong mga satuya, Family Welfare Club na, dati Rights of Women, naging Magna Carta of Women, every year po yan, si VM Nene, permi kami kayo nagduduman, 27 barangay po yan. And then, nagkaigwang pandemya, so we shifted to mental health, okay? Mental health, self-care, so yan, para sa mga kababaihan. Kasi syempre, kang pandemya, lalong-lalo na, most of us are going through, it was a difficult time for us, lalo na sa mga kababaihan, nayaon sa harong, sabi ninda mayo ng income, sabi nga, magluto ng araw kanina, man lulutoon, ultimo pamasay, so on. Now, kaya nag-shift kita sa mental health. But now, we are already recovering. Okay? So, ngunyan na taon nakafocus naman siya sa financial literacy, sa mga livelihood activities. Ayan. Because gusto tang ining sa tuyang mga kababaihan, maski nasa harong sinda, maging produktibo sinda, and makatabang sinda sa indang, sa resources, mag-provide ng resources sa indang pamilya. So, basically, yan po, may mga trainings po yan, So, dyan, we have 297,750 na budget for next year. Now, iniping adolescent health and development. So, in adolescent health and development, for the past years, nagduduman kami sa barangay. Kadang ito activities dyan. Ito ngayong mga Hearts and Minds seminars ta. Ini mga Hearts and Minds seminars na ni gusto tang mas maitaas si kamulatan kang sa tuyang mga kahubinan in terms of pagpadangat sa sadiri, and then maiwasan ang pagbadus ng amay, how to, yung maarga ng mga topic dyan, kaya patok na patok sa mga baget sa barangay, and usually, tinatarget si mga out-of-school youth. Although, itong mga barangay na may mga high schools, may mga eskwelahan, talaga nagduduman din kami. Pero, at least ito sa tuyang mga out-of-school youth, nakaka-access sa arog kaning mga aktibidad. Okay? Yan si mga Hearts and Minds. And ngunyan, igwa kitang teen center. May teen center po kita, aramihan kang sa mga barangay, igwa kitang teen center na yaon sa samuyang opisina,
Okay? Para ini pong lugar na ini, para lang ang sa tong mga kahubinan, lalong-lalo ng mga adolescents. Pag sinabi pong adolescents, ang edad kayan 19 pababa. So yan po si mga teenagers. At least may madumanan sinda. Madumanan sinda, maghapot ngayon ng mga sensitibong hapot. Usually, day nahapot sa mga magurang, day nahapot sa mga maestra. At least, igwa sindang madudumanan na magiging komportable sinda, na mayong bakong judgmental ang mga tao do ini ngayon, usually nagjo-jump po sa mo yan ang mga nagiging puro love life, love life, okay, and then sa pamilya o minsan bados, paano masabi sa magurang, and then ini pong mga ini mga senaryo na ini, and sabi ko po nga ni baga sa Indo, igwa kita kaning inaapod tang bagong engagement kang city, ini po, the Challenge Initiative. So, ini the Challenge Initiative, this is actually in partnership with the Swilig Family Foundation, the Department of Health, and the Commission on Population and Development. So, pinuunan ta po ningon niya na taon, kang last year pa po pala, last August, pero si mga aktibidad nagpun last November, matatapos pa lang kita kang year 1, pero ang The Challenge Initiative po, gusto ta kaining ma-establisher ang syudad bilang adolescent and youth-friendly city. So we will be joining other 10 cities, si inot na 10 cities like Dipolog, Puerto Princesa, Cagayan de Oro, na naging nagbali digdi sa The Challenge Initiative. Ini pong The Challenge Initiative, o ngunya po nga ni, imbelto na din ang Naga City People's Council, kasi nag-orientation kami duman sa Indain, magiging partner mi ang Naga City People's Council sa ibang mga activities kaini. So ang The Challenge Initiative po, sabi ta gusto ta, we wanted to establish Naga City as an adolescent and youth-friendly city, but it is towards reduction of teen pregnancy. So ngunyan po, sabi ko nga ni, pagkaigwa kang The Challenge Initiative, naging, we had a critical lens, to see the looming issue of teen pregnancy. Okay? Although kadakol kitang ginigibong efforts para mabawasan ini mga insidenteng araw kani, pero sa nahihiling ta, nagdadakol pala talaga baga sa pahubin, ang nagbabarados. Okay? Although ang iba, sabi tangani, may mga nagbabarados na may nagbabarados, kanya-kanyang istorya po yan. Kaya sabi ta, di kita maging judgmental, minsan ang pagbabados ka nga aking ini, there is always a story behind the figures. Kung yan naglalangkaw na yan, gabos yan may istorya. And ang kadakla na istorya, nakakamundo po siya. Okay? And mas nakukuyan kaming madangog pa. Minsan pag nakakahiling bagang mga kaubinan na bados, ilingan na ngayon yung disgrasyada. Okay? So sana po hilingon ta sinda as someone na kaipuhan ang tabang ta. Dahil nagbadus na nga ni, itaarugon mo pa kaya, dapat maka-access sinda sa mga serbisyo para mas maataman ng sa diri niya. Mas maging maray ang pagbadus niya, maataman ng aki niya, pagkatapos niya, makabalik siya sa pagklase para magkigwa siyang mas maray na laban sa buhay. Siya ang objetibo kang The Challenge Initiative. Of course, gusto tang mapababa garo suntok sa buwan man masabing Mayo na magbados na adolescent, no. So suntok sa buwan siya pero lugod mapababa ta siya. Mapababa and may iwas ining mga kahubinan ta kasi po ngunyan di kita nagsasabi na ang mga kahubinan ngunyan they na nag-indulge into something like premarital sex, kadakol na po. Baka day mo nga ni aram, minsan baga kadakol istorya day mo aram, kaibanan mo sa harong, bados na pala maakiuna. Day pa nag-aaram sumagurang. Kadakol pong araw kaya. Now, sa rupa dyan, gusto tang ma-break, okay? Si GAP. Si GAP kang mga medyo nakakaedad, usually mga parents, itong mga intergenerational dialogue na maintindihan kang mga kahubinan o itong mga kamagurangan man kung paano sila mag-meet halfway in terms of mga arog kaning usapin. Kasi usually, aram taman, ang kultura ta na, they pa very, very open sa arog kaning usapin. Okay? So, dahil may mga nangyayaring arog kani, kaipuhan tang mga aktibidad na arog po kani, like the Challenge Initiative na tutukan ta talaga ang satong mga kahubinan para day magbados or kung bados man, nagbados na natin age, day na mautro pa, repeat pregnancy. Kasi po nakakamundo na uga po kami sa datos 15 anyos ang aki tulo. So sana kung magbados ko ta makaklase, maka mo na siya.
maka-recover from her previous pregnancy. So marealisar si mga kamautan niya sa buhay, yan, to avoid repeat pregnancy. Kasi masakit na maray sa kamugtakan kang aki, lalo na sa mga magurang. Sa mga magurang kaning mga teenagers na nita, usually nakakarga man giraray ang responsibilidad sa mga magurang. Okay? And then, in population and development integration, so ini po may budget siya balikan ko lang, in adolescent health and development, naging dakula po siya, 2.8 million because ang commitment kaya kang city, for ngunyan kayang year, 1.5 million. So dapat nagtataas siya. So ang commitment kang city, around 1.5 or maging 2 million para duman sa the challenge initiative. Apart from the usual activities of the office. Okay? And then, yung population and development integration, yaon dyan itong mga activities like, of course, isang mga BSP OSTA, ayan. And then, yaon dyan, yan budget na yan, 1 million, okay? Yaon dyan din nakalaag itong, kaya dakula siya because itong mga population and development activities, population and development week, usually November. And then yaon po kaya dyan si pigtataong sweldo sa mga JO, nakakarga dyan sa population and development integration, kaya nag 1 million siya. So for our population division, we have 7.6 million, okay? 7.6 million for the implementation of our various PPAs. Okay? So yan po si mga nabanggit kong mga aktibidad, okay, na gusto tang gibuhon para ma-realisar si mga nasabi tang gusto tang mga organizational outcomes. Okay? So we're done with the population division. We move on to our nutrition program, which will be facilitated by our Nutrition Officer 3, si Ma'am Rose Uniga. By the way, gusto ko pong i-acknowledge ang presensya kang sa tuyang konsihal, Councilor Omar Buenafe. Hello, good afternoon everyone. Vice Mayor Nene, good afternoon po. Sir Hill, Sir Councilor Omar, good afternoon. Asin sa Gabos po, good afternoon. I would like also to present to you the programs, projects, and activities of Nutrition Division. Kasi sabi nga ni Ma'am Joy, igwa po kaming duwag division kang City Population and Nutrition Office. So ang inot po, ang sa nutrition program, ang inot na po is ang food assistance, which is igwa po kita ning 7 digning projects, na kung sain pinakainot po ang center-based feeding o itong hot lunch feeding, na kung saan igwa po kami ng proposed budget ng 8,100,000. Siguro po maririsanin doon na dakulaon po iniyo sa sa center-based feeding project. And then ang sunod po sa complementary provision of complementary feeding, ang Nutrimix. Ini pong Nutrimix na iniyo, iyo po ni si ginigibo kang si balikan ko lang po, baka de po anong hot lunch feeding. Ini pong hot lunch feeding, ginigibo po iniyo sa 27 barangays kang Naga City, na kung sa NPK-cater tapo digdi sa itong mga malnourished preschool children. Po. And then, ikadua, ang complementary feeding, ito pong Nutrimix. Ini po, pigdi-distribute lang giraray ini, duman sa 6 to 24 months na mga infants. And then, ang Nutri-Ataman, iga po ning budget ning 625,000. And ang Nutri-Nanay, iga po ning 1,350,000. And supplementary feeding for malnourished elderly, iga po kita ning 1,620,000. And supplementary feeding for malnourished pregnant mothers, iga po ning 2 million. And distribution of nutritious breads produced in Nutri-Life Bakery. Iga po kitang Nutri-Life Bakery, digdi po sa likod sana, kang samuyang opisina, bago po siya mag-abot duman sa lingkod barangay office sa likod. And then, sa micronutrient supplementation naman po,
iga pong provision of iron and multivitamins, ang micronutrient powder, 457,470. And then pag abot po sa exclusive breastfeeding, advocacy go kita ng 56,000. And ang last po, ang nutrition and essential, maternal and child health, ito pong anuhanta po ang deworming, iga po ng 24,000. Next slide please. And then pag abot po sa nutrition education, magkakaiga po kita ng 192,500. Ini pong overall coordination, planning, and surveillance, 203,500. And on manpower development, 597,500. And other nutrition activities, ito po niyong Nutrition Month celebration, which is ini po celebrate ini every month of July. So the whole month of July po is ang may mga activities na ginigibo ang City Population and Nutrition Office. Na kung saan ini po pig-allocatean mi po ning 1 million. Kasi digdi po, yaon na po dyan nagkakaiga po kay kami dyan ng mga contest. Nag-award kami kang Outstanding Barangay Nutrition Committee, Outstanding Barangay Nutrition Scholar, and madadagdagan ta po kasi ang supplemental feeding volunteer, kumbaga, medyo daita man siya na papansin. Kaya sa ngunyan po, magkakaigwa po kita ng outstanding supplemental feeding volunteer sa 27 barangays. Kaya po siya naging 1 million. Yaon na po dyan si mga awards. Si Gabos na gagastuson, gagamiton, yaon na po dyan sa 1 million. Next po. So thank you po. Okay, thank you very much, Ms. Rose. Now, this is the budget summary duman sa mga nasabitang mga activities, mga PPAs. Now, we're just going to compare our budget from the past years. Okay? So, nahihiling po, ini day may pighiro because usually, mga personal services ini, and usually, ang budget office na po ang naglalag kayan. And, kaya lang, nilagmi lang inidigdi, nagdagdag lang dikit because itong casuals may, we have 3 casuals, casual employees right now. And itong duwaming JO, sana ma-promote man into casual next year. They have been there for the past like 4 years or more, 5 years. And ang sa inda pong role is very critical, crucial also because they are handling like si Saro sa clerical, and then the other one is the one responsible sa Nutri-Life Bakery. So, hopefully, makuyan sinda, maging casual man next year. Kaya yung pigpo-propose mi lang na next year, si tulong casual maging 5 siya. Okay? So that's for personal services. We move on to our MOOE. Kung saan itong mga nabanggit na subagong mga PPAs, dyan po siya nakalaan. Next, please. Nasa taas na pati ko. Alright, so as you can see, ini si budget summary for, ini na lang, ining duwa na lang, because ini si parang ngunya na taon, and then this one is for next year. Medyo nadubli, So, sa siya nagdakol. Sa naka-lodge iyang bulk ang budget na nag-increase, alright? So, mahiling po nindo ining traveling expenses from 20,000 DC. Actually, kadtuman talaga ang allotted na travel expenses, 80,000 yan. But during the pandemic, it was decreased to 20,000 because si mobility talaga nabawasan man, Dahil man kita nagpapara-travel, usually mga Zoom, mga Zoom lang, mga online. But right now, because may nagiging maluwag-luwag na, so hopefully, ngunyan nga ni, perminang may mga ang mga conferences minsan outside naga na. So, hopefully, maibalik itong 80,000 for traveling expenses of our employees. And then, yung mga office supplies from 50,000, tahababao naman da si 50,000 na office supplies talaga. Garo pirang coupon band na sana ito. Okay? Now, it was raised to 100,000 for next year. Ini po medyo ang nagdakol talaga, yaon ki Ma'am Rose, kaya kung may haputon ka mo, ki Ma'am Rose ka mo maghapot, Because as you can see,
it was increased to like 200%, okay? From the past year, which we have only like 5 million allotted budget for food supplies expenses. So na-mention sa bago ni Ma'am Rose, si mga nakapalaog, digdiyo sa mga food supplies expenses na niya, dyan si mga feeding programs, supplementary feeding programs, okay? Now, hopefully for next year, we'll have a budget of Ma'am Rose, almost a little less than 15 million. So, almost 200% na increase for food supplies expenses. Kung may hapot ka maatsa, na-explain niya ni Ma'am Rose kung taano ta, they are proposing for such an increase, okay? Now, next, ining drugs and medicines from 2.3 million to 3.4 or 3.5. Diyan nakapalagi itong mga family planning commodities. So, apart from family planning commodities, we're also purchasing mga iron supplements, okay, multivitamins for our malnourished children and malnourished pregnant women. Okay, so dikit lang yan. But the bulk of this budget is really for mga contraceptives, mga family planning commodities. Now, digdi sa medical, dental, and laboratory supplies expenses from 370,000 last year, nagbaba siya, binabaan ng 300,000, ano, okay? So, dahil nga ni, duman kaya sa itong mga supplies like anesthesia, usually, nagtatao man ng DOH, so nakabawas-bawas na si mga itong ginagamit for implant, like itong itong ginagamit niya, mga plasters, mga bandage, so nakabawas-bawas na siya. So, yayaon dyan, saro yan sa kung taano nagbaba, to 300,000. Okay? So, parehas din lang itong other supplies and materials expenses. So, itong other supplies and materials expenses, iyan itong mga day nakapalog digdi sa ibang mga object of expenditures na ini. Kaya naging siyang other supplies and materials expenses. Yaon dyan, I remember, itong mga garbage bag. Or ano pa to. So, itong mga day nakakalaog dyan sa office supplies. Di mo pwedeng ang patholder, yaon sa office supplies. Ano? So, kaya nakalaog siya dyan sa other supplies and materials expenses. Alright? Now, sa postage and courier services, although nga ningon yan, pero may nakita mga online, pero minsan, iga pa manggiraray na kaipuhan mong ipadara via courier. So, a little, 2,000 para duman. Kasi usually, tuligaspi, mga 100 pesos, or 200 na mga documents na kaipuhan mong isend through courier. Okay? Now, sa telephone expenses, actually, yung telephone expenses, mayo naman kita ng landline sa mobile ining 24,000 ini. So, same lang. Kasi 2,000 for each month ang allotted for mobile expenses. And then, general services. So, ang general services, yaon dyan itong sweldo, kadtong JO, si mga JO, kaya yan, 768,600. So, we have 3 JOs, job orders sa opisina. And then, repair and maintenance of office equipment, tinanggal siya last year, pero munyan, kasi arog munyan, mahalon pala ng pagpahiray kang photocopying machine. Okay? So, that is an office equipment na, kaipuan hirahayon, hindi mo siya pwede magdigdi sa motor vehicles, ay digdiyo sa mga motor vehicles, na duman yan para sa auto. So, iyan, kaya may 20,000 na repair and maintenance of mga office equipment. And then for motor vehicles, we have 60,000. And yan, other maintenance and operating expenses. As you can see, nagdakol manggiraray siya from 1.6 million this year to 5.8 million for next year. So, nakakarga naman yan sa mga CapDev, capacity and development activities of mostly of our nutrition division. Okay? So, ayan, ang total niya for this year will be 25 million, okay? As compared to last year's 10 million. So, hopefully, maitaw ini yung budget na pangirat pati si Sir. Okay? So, hopefully, maitaw yan para mas lalo tapang orog ang satuyang mga magagayo ng programa. Sabi ko nga sa Indo po Subago, making the best better manggiraray. So nahiling nindo si Vision and Mission kang samuyang opisina na itong mga ginigibo na mas lalo pang itong mga excellent practices, kang samuyang opisina mas
marhay pa, para mas lalo ta pang makiter ang satuyang mga target clients and mas lalo pang marealisar itong shared vision ta. Shared vision na mga maugmang na genyo sa maugmang lugar. Okay? Salamat po. If you have questions, we are more than willing to answer your queries. Thank you. Salamat po, Ma'am Joy. Sa mga yaon po, digdi, baga gusto ninyo mag-suggest, mag-clarify, or maghapot sa iyang ipinag-present na budget. Good afternoon po, Vice and the other organization. Mamapot ko lang po, ma'am, during pandemic, especially 2019, when it started po, then going back to 2021, ma'am, since ma'am, ika na po nagsabi, ma'am, na-divert po, ma'am, si programa into mental health. I will cited, ma'am, na lugar, especially dito sa Concepcion Pequeña, ma'am. Since iyo po si Inota tinamaan po ang barangay Bagapong Concepcion Pequeña. Ano po, ma'am, si program of works na po dyan, ma'am, inside the barangay kang Concepcion Pequeña po? Actually, duman mo na sa inot mong hapot about mental health. So na-mention ko lang subago na duman sa samuyang mga family welfare club members na taon-taon igwang specific na seminars. Nabanggit ko subago kang inot na mga taon about rights of women and then Magna Carta of Women. But during the pandemic, or nag-igwa pa itong sa environment naman, dahil itong climate change. And then, during the pandemic, nagkaigwa kita ning about seminar about mental health. Okay, mental health during the pandemic. So, that is just one of mga seminars na pig-capture ta si members kang Family Welfare Club. Pero itong question mo regarding duman sa Concepcion, Yes, ma'am. Concepcion Pequeña, Yes, ma'am. Grande. Mayo kaming specific program on mental health for Concepcion Pequeña and Grande. However, sa gabos na 27 barangay, dinadarata itong nutrition program and family planning program. Okay? So I can assure you, nagabos yan 27 barangay na yan, dinadarata 100% itong gabustang mga programa sa mga barangay, not specifically sa Concepcion Pequeña lang. However, kung may mga you're talking about pandemic, right? Kadtong pandemya, na na-lockdown ang Pequeña, remember Rose, nag-lockdown ang Pequeña, kami si pinakainot na nagpadarang commodities duman. Kasi inisip me, itong mga nagpapasusong nanay duman, okay, we have to provide them with complementary feeding. Okay, apart, may nagpapasuroso, may complementary feeding. Okay, so and then, iba pang mga supplementary feeding commodities para duman sa mga nag-lockdown. So I remember during the pandemic, itong mga nag-lockdown na lugar, nagtataoning, aside from the ayuda na tinatawagan sa itong CSWD, syempre iba man ang ayuda, ayuda para duman sa mga nagpapasusong ina. Okay? Ayuda para duman sa mga malnourished na bados, and mga nagpapasusong nanay. Ayuda para duman sa mga mag-aragom na nagagamit ng family planning methods na dapat masustiniran ang supply na iyan. Tabada dyan kayan, pag mayo ng supply, pagkatapos ng pandemya, may dagdag na. Si pitong aki, odoy na si baby, si baby COVID, si baby quarantine. Okay, so yan. So yan, sir. Yan si usually. Yes, ma'am, yung second question ko na lang po, ma'am. Yung data po natin, ma'am, yung identified sa 27 barangays, kung sinong barangay po yung may higher na malnourished po. Yes. Okay. So, kumpleto kayan si Ma'am Rose. Bako lang, pati mga pangaran yahon sa inda. Kung sisay itong, actually kung hapot, Ma'am Rose, would you like to answer kung ano ang may pinakahalangkaw na malnutrition rate, digdiyo sa syudad? Siyempre, ang itong pinakadakulang barangay? Actually po, ang may pinakadakula po na malnutrition rate, si mga barangay na darakula man. Kasi mabase po kita kayo sa population. Like for example, ang Sabang, Cararayan, Concepcion Pequeña, Concepcion Grande, and then
San Felipe, dikit siya. Kararayan. Balatas and Triangulo. So, iya po yan. Yes, ma'am. May last question na lang po, ma'am. Yes, ma'am, po. paano po yung pag-conduct nyo, ma'am? Halimbawa, pag you're going down to barangay, si pinaka-ulay nyo po dyan, ma'am, acknowledge nyo po itong mga non-government people's organization para at least po, kaibahan po itong mga grupo na po ito para sa pag-identify, bako lang itong mga malnourished, ma'am. Ito may mga gender issue po, then yung mga gurang na po, na ako nga po ma'am, according sa experience ko man po, garo din man po na mamati, especially itong serbisyo kan barangay. Ang pirmi pong tinutok doon nila, si Mayor. Ngunyan nga po ma'am, na wonder po ko na igwa pala naroon po kaning itong sa city population and nutrition na magagaya ng programa. Ano po ma'am itong marani po talaga sa tao na bako na po itong mga tao po na mahanap po itong programa yun na po. Yun lang po yan. Thank you po. So thank you for your question. Nakakamundo man na day pala nadadara sa imo ang programa kang syudad. But syempre, ang programang ma-access mo depende sa pangangaipo mo. Tama? Halimbawa, kung nangangaipuhan ka ng serbisyong family planning, ay may maaaraman mo ang samuyang opisina. Takaipuhan mong maghanap ng serbisyo manungod sa pagplano ng pamilya. Kung ikaw may malnourished na aki, mahanap mo ang samuyang opisina, ang samuyang opisina nagkikater sa mga malnourished na aki. Paano dinadara ang mga programang ini sa barangay? We have our focal persons in the barangay, okay? Apart from mga barangay health workers na arm kang sa tuyang city health office na usually nga ni during the pandemic bugbog sinda with mga pandemic itong mga COVID related interventions. However, itong samuyang volunteer workers na supplemental feeding volunteers. Ang supplemental feeding volunteers, nakatutok lang yan sa pagdara kang programa sa nutrisyon sa mga barangay. Sinda po itong nag-a-assess kang sa tuyang mga malnourished na mga kaakian, nagdadara kang mga, syempre, ang pigtututukan ka ini, bako masigabos na kaakian duman sa barangay. Actually, ang samuyang opisina, pirang Ma'am Rose, pirang months lang, ito pirang taon, si satuyang children, itong preschool children. So, 0 to 59 months, so a little less 5 years old. So iyan ang pigkikater kang samuyang programa. Pag iyan 6 anyos na, sa eskwelahan naman siya. Okay? So iyan ang 0 to 59 months. O yan, tapos si sa elderly naman, nakafocus lang kami duman sa mga nutrition activities, kang segment kang populasyon na ini, taday man makiter, gabos na pangangaipuhan niya. Sa muya naman, sa family planning, syempre, ang hinahanap naman, si mga may partner. Si mga mag-aragom talaga, magdumang kami sa mayong partner, paggamito mining condom and pill. So di, kuman ngayon ma'am, pwede bagyan isap na, dayman, So syempre, ang dudumanan mi, si mga may partner man, iyan ang nangangaipuhan kang sa mong serbisyo. Okay? And paano may yan dinadara sa barangay? Kung ang nutrition, igwaning barangay nutrition scholars and supplemental feeding volunteers, kami naman po, igwa kami ng barangay service point officers. Saro po yan sa best practices kang naga because poon pa kang 70s na maintain ta po ang satuyang barangay service point officers na nakatutok lang sa family planning program. Iya po. Maski kang COVID, ang pagpaparaharanap ninda, nagpaparagaramit, nag-i-renom ning pills, nagagamit ning kondom para day maputol. Ang sa indang paggamit kayan, dinudumanan po ninda. During the pandemic, nag-house to house po sinda. Kaya po, sabi ko nga ni Day, naputol, siring man sa nutrition, yan ang BNS Day po, naputol ang pagdarata ng programang ini, even during the time of pandemic. Okay? So dahil may mga volunteer workers kitang katabang ta na idara ang programang ini sa satuyang mga barangay. Okay? Okay na sir, nasimbag ko po. Sihapot mo sir. Minsan sir, magpa-share kami doon sa opisina mi para maaraman mo ang iba may pang serbisyo. Suggestion ko lang po ma'am na pwede nyo man po kaming katuwang in Naga City or Bampur. Itong mga every organization inside the barangay, pwede nyo man po kaming makatuwang dyan para kaibahan nyo po si mga inside the barangay na health concern. Kaibahan po kami para ma-monitor mi man po. May mga members po kami talagang
may mga underline, tapos ito may mga, sabi nga ni po ma'am, no, may man nga nagduman sa inda. Pero I'm talking about ma'am, sa barangay ko na, especially ma'am sa kuya ma'am, sa Concepcion Pequeña, na garo ngayon, namimili lang, inaagihan lang. Sa Arok anong malapit serbisyo po yan? Particularly nutrition and family planning? Pwede Baka ma'am, po- sa nutrition naman po ma'am. Sa Tapos, nutrition po, nagsabi sa imo na dahil sinda na abot, kang ano, dudumanan mi sir. minsan kaya ma'am, talagang may naglalaktaw, pigahapot mi, para sa inyo yan, araw nga kanina sa barangay nga ni, tapos, kailan ma'am, dapat every house to house po ma'am, nagkakandak sinda, dahil sina magiling ma'am na, ay na nga, maray naman nga si Harong kani. Dapat ma'am, itong every house to house po ma'am, suggestion ko lang po ma'am. Yeah, sige. Na-experience mi ma'am po yan ma'am sa Oh. Pequeña po. Okay, thank you very much ha. Pero mayo po akong nadadangog sa mga volunteers mi na nilalaktawan ng harong na ini. Ano? So, siguro may mga nagkakapira experience baka sa ibang programa, pero po, mayo po kaming nahiling na mayo kitang, I don't know, Tita, Ma'am Rose, mayo kitang feedback na araw kayo na ini nga yata. Siguro ngayon ini may pangsapna man. Hindi ko na daw nga timbangon ng aki digde. Tagaro may pangsapna man ngayon, may pambakal man ngayon si Bubog. Gabos po pigpo-profiling ang satuyang mga recipients. Okay? So I would like to acknowledge also the presence of our head, our CPNO head, si Sir Rayan Cedric Rentoy. Okay? So, okay, so bago pa naghahanap ang masunod sa mo, any more questions or clarifications regarding our program? O, comments na lang. Comments po, good afternoon Ma'am Joy. Good afternoon. Ma'am Joy, permi ko po ning nakaibahan. Comments ko po naman sa sinabi ni Sir, actually baka dahil lang po siya nag-aaram sa barangay Linda. Ano po, barangay po, may nagkakapot po, baga kayan sa health po. Tapos sa mga aki na mga malnourished, sige pong kandak sindaning pa-feeding sa mga, kang nag-pandemic po, si mga aking malnourished, ang ginigibo po ninda, sinusundo pa po ninda, para lang po pakakanon sa barangay. Arog po kayo nang nahihiling mi sa barangay mi, pero actually garo daiman po talaga siya aware. Magayunon pong bagay kasi si mga aki po ngunyan, nagdaragdag po sa indang mga kilos, then nagiging maano na din po pati ang mga pisngi. Nahihiling mi po kasi yan. Tapos saludo po kami kila ma'am kasi talaga pong sige-sige po sindang trabaho sa barangay para po talagang maabot si mga aki na talagang mga malnourished na maging maray na si mga health. Yan man lang po. Salamat Okay, ma'am. thank you very much for your very good comment. Okay. So, totoo po yan na even kadtong bago magpandemya, sinusundo po talaga sinda. Parang pigsusurundo sinda, taminsan, day makaduman sa lugar kung sa'y nagkakandak ning feeding. So, sinusundo sinda para duman magkarakan. Minsan kaya pagdaron mo sa harong, baka so para sa akin, para nasa bilog na pamilya. Pero during the pandemic, data pwedeng gibuhon yan. Pero, dinadara mismo duman sa harong. Ito pong pagkakan kang recipient and hinihiling kung talagang kinakakanya man. Siyempre, bawa kang mag-alilingon mo kung kinakakanya talaga. Tabaka ang nagkakan para sa sarobilog na pamilya na. So, gabos malnourished manggiraray. Okay? So, any more comments po? Any more? So, ini sa muya po ng BSPO. Saro po siyang BSPO. Hello. Kuya, Concepcion Pequeña po. Ang comment ko lang po, kuya, may agam ka po. Kung iga ka pong agam, kuya, kami po, nagpapapod po kami ng mga pwede na itong mga nanay na kaipon i-family planning. Tapos po, kung may iga pang pong mga itong sa pag-feeding, nagpapapod po kami kayo sa barangay ng mga seminar, bao po kami kayo nagibo. Kaya po, sir, bako po sa pag-ano sa imo, imposible po na dai ka po nag-aaram. Kami mga paapod po kayo ang barangay ng mga seminar. Para po, dai po, ano po kami ng house to house. May profiling po kami kayang house to house po. Kada BSPO may kanya-kanyang zona, dai po pwedeng maglampas dawa sa harong. Iyo po. Yaman lang po Okay, yan. so pwede man sir, halimbawa sabi ko baga subago, depende sa serbisyong maabot mong ma-access ang sa imong
kung paano ka kumbaga kung paano ka makaka-access digdiyo sa serbisyo na ini, ano po. So siguro po, pwede kang maghapot sa barangay nindo. Halimbawa ngaya ako, mayagom ako, habo ko ng sundan ng aki ko, edi ang pangangipon ko about family planning. Kung di ka nag-aaram, pwede ka maghapot sa barangay. Ano po ang mga programa digdi manungod sa arog kani, na serbisyo. So diyan mo po maaraman kung ano tong mga serbisyo na pwedeng ikataon ninda, ika-officer ninda, and saan ka pwede magduman. Okay? So siguro po kung halimbawa day ka man naabot kang mga programang ini, bako lang sa nutrition saka sa family planning kasi iba pa si mga programang sinasabi ni sir. Okay? Pwede ka pong maghapot sa barangay. Okay? So para maaraman mo kung ano tong mga serbisyong kinaka-offer kang mga barangay. Okay? So any more? Mayo na po. Kung mayo na po, Diyos mabalo sa Indo, asin maray na hapon. Okay po, salamat po, Ma'am Joy. I-acknowledge na po ang nasa Zoom, si Ma'am Christina, Ma'am Eden, Ma'am Gladys, our NCPC Executive Director, Sir Ramon Geronimo of Education Sector, and VPC President Sir Benedict Diaz. Ang unyan po, apudanta na po ang masunod na ma-present from the Office of the Vice Mayor, sanggunian panglunsod sa pamamayo po ni Sir Hill de la Torre. Salamat po. Maray na hapon po sa Gabos. And of course, maray na hapon kay Vice Mayor Diasis and City Councilor Omar Binafe. Sarong orgulyo po na ipresentar sa Indo ang 2023 budget kan sanggunian. Now, the Office of the Vice Mayor, the City Councilors, and the Secretariat, saro lang po ang budget ninda. Dahil siya suruway. So, ang mandate po kang sanggunian is a legislative service. But sabihon, ang sanggunian po ang legislative body kang syudad. Siya ang enkargado kan mga DES and resolutions kan syudad. Our vision, a city government with a sound legislative policy. The mission to enact ordinance and approve resolutions aligned with city's vision of being the recognized model of good governance and people-centered development by 2030. Our organizational, timely, relevant, and appropriate ordinances. Dapat po, pirming nasa oras ang legislation. Hindi pwedeng maglampas. Kung sorry hindi nakaipuanan sa kama. So, dapat timely ang pagpapasar ng ordinansa. And resolutions that serve the needs of Dinagueños. Next slide, please. So, ini po ang comparative presentation kang 2021, 2022, and 2023 budget. So, mahiling po nindo kang 2021, ang approved budget is 73,300,000 plus. Nagkaigwa siya ng increase dahil duman sa pig-create ng plantilla positions. Kasi we are also responsible of improving the workplace na maipromote naman si mga empleyado tang marian serbisyo sa kahaloy naman sa gobyerno. So, in 2022, nagbaba siya sa 69,717,000 plus. Dahil okay naman itong position, maana kaming mga pig-create na position kang ngunya na taon. So, for 2023, we have a proposed budget of 70,696,698. Or a difference of 979,439. Next slide, please. So, ini po ang distribution of expenditure program
For 2023, maintenance and other operating expenses, 23%. Capital outlay, 1%. Personnel services, 76%. Medyo dakula po ang personnel services. Later on sa succeeding slides, mahihiling ta kung ano talangkaw ang personnel services. Next slide. So, sa objects of expenditures, nag-ulay na kami ni Vice, na si Vice ang ma-present kan objects of expenditures. Kaya sarong orgulyo na i-presenter sa inyo as tayong Vice Mayor, the Honorable Cecilia Veloz de Asis. Salamat po sa inyo. Diyos marahay na hapon sa Indogabos. Ini po ang samuyang objects of expenditures. Kang pagtukaw po, kang 13 sangguni ang panglunsod. Ako kaya bilang haluyan na sa lokal na gobyerno, ang mga department na dai po nagkakaigwa ning mga promotion sa mga empleyado ang sangguni ang panglunsod. So ino po yan si Ininot Me, nag-create kami ng positions na matugma sa pangangaipo kang opisina. Yaon na po dyan sa akod si mga haluyan na empleyado na ang iba casual pa, ang iba job order pa, na qualified man ta may civil service eligibility. As in haluyo na, iyo po to si tinaan ning chance man na magkaigwa ning marhay na may security of tenure na haluyo naman sinda, pero da may sindang chance. So kaya po naglangkaw talaga during our first year. Kaya ito pong 2021. So kang nangyari po baga kay itong naglaog ang biglang nagbaba tagibukang dai makita nagarastos ka ito. Pero ngunya na 2023 ayun na ni. Medyo halangkaw kami sa personal services na nagkaigwa po baga ning mga increase sa salaries. Itong last tranche, last tranche, gabos na mga empleyado, naglalangkaw ang mga sweldo. Kaya po yan. Salaries and wages, kung mahiling nindo, from 51 to 53. Naglangkaw gabos, syempre, si bono, si salaries. Salaries and wages, ang regular po, kadaklan kaya nasa office kang sangguni ang panglunsod. Ang casual po, nasa opisina kang mga konsyal. Igwa pong 4 na casual ang konsyal and sarong job order. So gabos po yan. Yung 54 na yan, yaon po yan sa office kang mga elective officials. So yun. Next. Slide please. Sa MOOE, sa traveling expenses, kung minsan nag-a-attend bang po ang mga ang mga konsyal, ang mga kasod, ang mga personnel. And then sa office supplies, banga naman kaya ang sanggunian, sakod ang mga opisina kang mga elective officials. Sa other supplies and materials expenses, iyo manggiraray, banga kayan. Postage and courier services, yan po kaya si pagpapadara ni kang mga resolution sa manlain-lain ng mga sanggunian, ng mga munisipyo and mga cities. And then, telephone expenses sa landline. And then, itong internet subscription, kang sanggunian, and then kang mga opisina kang mga konsyal. Sa other general services, medyo dyan po kaya nagkuku ako minsan ng mga job order. Diyan po nagkuku ako. Minsan pag kinukulang na ng budget, diyan may po na ang salaries kang mga job order. Repair and office equipment, nahiling nindo, mayo po muna kaming daimo na nagkuangon yan. And then repair and maintenance transportation equipment, igwa po kaming tulong motor vehicle, sarong van, sarong Innova, and then motor. Sa repair and maintenance kang building, and after 3 years garo ang ibang opisina kang mga konsyal, medyo kaipuhan naman pong isaayos. Dahil may po yan nagibong mo niyan, gibungan kang limited ang budget me, so ikakaagyan mo niya na maabot na year.
Ito pong sa repair and maintenance ng machineries and equipment, yung mga giraray, si mga computer, si gabos, yaon dyan. Furniture and fixtures, naling 100,000, nagre-reklamo nga yung mga konsultahar, babaon. Advertising expenses, nagkaano po baga kaya kami, kaya medyo halangkaw, papublish yan. May kontrata sa sarong local newspaper, pigpapublish na po yan. Yaon po dyan si publication and printing and advertising expenses. Ini pong printing and publication expenses, yan po si newsletter kang Sangguniang Panglunsod. For the first time, nagkaigwa po ning sadiring newsletter ang Sangguniang Panglunsod, bukod po sa pigpapanaon ni kang Office of the Mayor na newsletter. So may hiling po nindo, lalo ngunyan tabago ang mga city officials, kung nakakuha ka mo kang inot ming itong konseho, yaon duman nakakaag kung si mga city officials, ano ang ginigibo kang lambang konsyal, ano si committee niya, kabali man po doon ang Sangguniang Panglunsod. Explain me duman, ano ta importante ang role kang Sangguniang Panglunsod sa pagmanihar kang lokal na gobyerno. Kaya po yan, hinali po yan ni, hain si Frank, anuhong ko. Pigali po yan ni Frank, pero ibinalik mo po, magibo po kami, ngunyan sa susunod na taon, next year. And then sa donations, yan po si mga, kaya pakihiling po, didikit po ang donations Diyan po kinakaag si mga donation, mga solicitation, na ang ibahali po sa Indo. Si mga trophies, si mga t-shirt, si mga, pag may mga sa eskwelahan, diyan po gabos kinukuha sa donations. 1.3 lang po ngani. Gabos po na kunsyal sa ako, diyan po nagkukuha kang mga pigsusulisit sa Samuya. Ayun. Sa si Ikes palan. Ayo, aram naman nindo ang Ikes, ang mga social worker, volunteer, aram yan. Aram naman po baga nindo ang Ikes, kaya nahihiling nindo, pag may session kami, garo kami dyan, pinipilahan kami, garo kami mga artista, pinipilahan. And other operating and maintenance and operating expenses, pag kulang po si mga dyan man kami nagkukuha, kaya medyo daradakula po yan. So next. Capital outlay po kang current year, yan po si machinery equipment, ang ibang nagbarakal ning si mga konsyal na iba nagbarakal ning laptop and then computer, inayos ko si mga aircon ninda, and then sa furniture and fixtures. Mga gamit po yan sa laog kang opisina, kang 12 councilor, sarong vice mayor, and sa opisina kang Sangguniang Panglunsod. Sa total appropriation, naglangkaw po kami, kutagibo ka itong sabi ko nga si mga sa salaries kang mga empleyado. Mas naglangkaw po kami sa personal services. Sa other pong si dati man po giraray. So mayong gayong igwa pa. Mayo na. O sige, mayo na pala. O may hapot. Salamat po, Vice Mayor. Open na po ang floor para sa indong mga kahaputan, clarification, or suggestion. I-acknowledge ko po pala ang samuyang Board of Director from PWD Sector, si Sir June Agumaa. Kasubag ko nahiling ko piga-aran nindo, dahil nakamutang mawalat man kami. So si sa interesado, open po yan, kung pwedeng gusto nindong mahiling. Iwalat mo na lang sang si So may hapot po. Okay, Sige June. po, from... Okay, Gemma. Good afternoon po, ma'am. Bali, curious lang ako po. Ning digitize na po ang gabos na ordinances kang city, poon kang napunan ang city as a city. Meaning, alibawa ako, researcher ako, maski sain ako magduman, kaya ko i-access ang mga ordinance kang city. Assuming na, alibawa, hali ako sa sarong munisipyo, may gusto akong kopyahon na magayon na ordinance.
dahil itong nag-start ang city, nag-start ang city 19, naging city Kaya po. 1948. So mayo po ka, oo. So ang ano po is si mga latest nagpuon lang kang kasi rin lang nagpuon. Itong na Kumbaga, itong mga access ko Opo, na... iba po ang website ang sanggunian kung gusto nindo, kung gusto baka daikap daing mo paaral. Pero itong si mga previous... Ay previous po, igwa po kaming ano ka ito na may mag-codify kang gabos way back. Kaya lang kaipuhan mag-hire ka talaga ng tao na yun lang to ang tututukan. Yun lang to ang trabaho niya. Namayo po kaming budget. Nag-request na po kami kayan na para nga ni gabos na records. Sa iba po ba kayong countries? Oo, sa ibang countries po, lalo na po si mayayaman. Kita po kaya Dahil po, alimbawa po baga, usually ang sarong citizen kang sarong lugar to avoid, usually baga ang police, pag may dinadakop, ang hapoton kang, anong violation ko? Siyempre mahapot siya, anong basis? So, siyempre si police, pag nagdakop siya, aram na niya kung anong violation, kaya niya dinakop. Kaya yung citizen, dapat aware din siya kung ano ang mga ordinances sa syudad para aram niya dahil siya. Kaya dapat si police nag-aaram siya kung ano para pag hinapot siya ang sa imong binabalaka. Oo. Sabat tabihan ta ang mga police na mag-adal sinda. So sa internet pala. Oo. Ito lang kung gusto po nindo mahiling nindo may website kami. Kang sanggunian may subayman ang sangguniang panglunsod. Nagabos na ordinances and resolutions si mga latest. Mahihiling naman nindo duman. Pati si mga litrato, may kung gusto mong mahiling. Yaon man duman. So, si June Garuerigo. Sir June. Vice, maray na hapon po. Maray na hapon. Napansin ko po sa imong yan dyan, sa 22 and 23, halos 1 million lang ang difference. Gusto sabihin kayan, very effective sa indong pagtaoning budget kayan. However po, duman po baga sa mga nagdo-donation, medyo nagbuburukasan na eskwelahan, baka po gusto po nitong triplehon. Salamat po. Ay, salamat, Jun! Dapat yaon si Frank na Mendoza. Sa totoo lang po, gabos na kuminsan natutuyaw kami kang mga nagtahagad sa mong solicitation, na binabangga kuminsan pag-aabot na dai pwede. Na kuminsan out of our own pocket, arog ni General, marayan, tamayaman, talagang perming may pangluwas. Si mga may mga dahil natutugutan. So, ang kaipuhan, kaya lang, iyo lang po, kaya yan talaga si itinao. Kaya maintindihan man po ko kaya itong mga ibang nagsusulisit sa mga ICAS na talagang limited. Igwa lang po kaming, kada konsyal, inilang ang sa imo. Pag naglampas ka dyan, may utang ka na, itong susunod mong babawasan to. Kaya may nagrereklamo pong mga konsyal, ubos na ang sa indang donation. May nakapaskil na nga ni Garuduman sa mga kwarto ninda. Naubos na po ang samuyang sa ibang konsyal, itutukdo si kataid nindang konsyal. So, thank you, June. Mayo na po, Mayo na po garo kitang kaputan, KVM Nene. Sige po, salamat po, maray. Makuha kayo sa tingin. Salamat po. Salamat. Ang masunod pong presenter, si Engineer, wait lang. Si Engineer Francisco Paulo Pastor Lim. Siya po ang Chief of Office kang City Parks and Recreational Facilities Management Office. Good afternoon, sir. Maray na hapon po sa Gabos. Sa pag-iriba po kang Naga City People's Council, sa pag-iriba may po sa City Hall, as in sa Gabos po, nayaon mo niyan. Well, ako po ang opisina may po, yung ang City Parks and Recreational Facilities Management Office. So, i-ano ko lang po, si Samu yung But anyway,
kami po iguaning 30 tao sa samuyang opisina. So bali, miss, ito nang una sa imo. Adig di na. Okay, so ang opisina mi po yaon sa Civic Center. So yaon po duman ang samuyang opisina. So okay, so mali lang po. Diyan ako mag-control. Okay, so thank you very much po, City Parks and Recreational Facilities Management Office. So ako po si Engineer Francisco Paulo Pastor Lim, kagawad Momar po, maray na hapon. So ang City Parks and Recreational Facilities Management Office, current head of office po ako. Ang total number of office personnel mi po is 30 personnel. So plus 1, ako po yan. So ang permanent mi po is 8 personnels, casuals 13, and contractuals, job orders. So meron po kaming 9 sa opisina. So ang sector mi po is nasa Development Administration. So our vision, ang office po is, ang vision ninda is enhance lives of every Nagueño through aesthetics, city-owned buildings, sports facilities, public places, parks, and plazas of quality are highly efficient, diligent, and sustainable, whilst enduring that satisfaction is felt of every Nagueño. So yun po yan ang vision kang opisina. And ang mission mi po is build enduring value of safe, city-owned facilities by providing timely regreening and beautification of public spaces while facilitating growth and sustainable profitability. So ang pinaka-function po kang sa mong opisina, yung pa ang management and maintenance. So ang organization outcome po is a healthy, environmental friendly city po kang Naga. So ini po ang office mandate mi. So nagpuon po kami sa Executive Order 2010-007. Dati po siya a City Properties Management Office.
So, by 2013, nag-execute naman po ng executive order na 20013-023. So, existing City Properties Management Office po, pig-renamed na po ng City Parks and Recreational Facilities Management Office. So, yun na po yan, nagluwas ang opisina. So, yun na po ni ang samuyang garo ang dating susunod kang samong opisina, maintenance, the cleanliness, appearance, and functionality of public areas, spaces, recreational facilities such as, but not limited to, parks, plazas, Center Island, Civic Center, JMR Coliseum, and the Metro Naga Sports Complex. So ngunyan po nagdagdag na. So igwa na po itong Event Center 1 tapos itong may idadagdag pa itong Event Center 2 na titrabaho po ngunyan. So management, the operation and upkeep and ensure the sustainability of identified city-owned public areas, spaces, and recreational facilities within the city-approved budget. So, pigmamanihar mi po yan para maging sustainable. So, mga satuyang identified na city-owned properties po. Including po yan itong mga sports facilities ta. So, quality ensures acceptable aesthetics qualities of identified city-owned public areas and recreational facilities. So, pig-maintain ta po yan para quality ninda ma-maintain man. And safety. So, siguro po para sa ko is talaga to ensure safety of citizen and guests using identified city-owned public areas, spaces, and well, through proper preventive maintenance and operation. So, yun po pinakaano kang opisina. So, ito pong sa SDG goals, so yun po yan, samuya, katong pag-meet, katong kang SGD goals. Sa 11.6 and 6.3. So, expected results by means of verification, so 100% of highly urbanized and other major urban centers within the ambient air quality guidelines value increases. So, yun po yan supigtaw sa opisina. So, ini po ang samuyang LBP4. So, yun na po niya ang pinaka-budget ni. So far po, this one, and this one po, ma-explain ko po yan, this one. So, ito po kayang annual investment plan may, human lang itong yaon duman sa LBP4 may. So, ngunyan, kang 2022, annual investment plan may po, paano pagbalik? Up and down lang, ano? Ayan. Tamuyang annual investment plan po kan 2022. Tapos ngunyan, proposed na pigagad mi po for 2023. So, ngunyan, ini pong sinasabi digdiyo na sa support operation mi po, ang travel expenses local is igwa po ng 30,000. Ini pong parks, plazas, monuments, landscaping maintenance. So, yun na po yan. Nag-amounting po yan almost 1 million. Yaw na po dyan ang landscaping, itong sa nursery plants. Yaw na po dyan ang landscaping, duman po sa 16 areas owned by the office na pigtatrabaho. So nagdagdag na po yan, including itong mga bagutang niya na facilities. Itong CHO2, duman sa Santa Cruz, and Event Center 1. So madagdag pa po yan, ini pong mga roads, along ining giniributa pong roads. So, madagdag pa po yan.
So, siging dagdag. So, then, yun po yan ang budget me, that is almost 1 million. Then, ini pong facilities and structure maintenance me, yun na po ni ining Naga City Youth Center, hostel, rooms, maintenance. Well, 7 years ago, kang pig-assume ko po ang office is, dati po dyan ang Miss Bicolan dyan nag-in-house, But then, siyempre, excuse po, aliwan ko na ni. Then, siyempre po, nagdi-deteriorate po ang building through time. Si paggamit, si uran, So, pig-ask ko po ngunya na at least kuta, ang Civic Center, Youth Center. Almost siguro 25 years na po yan na pigagamit. So, iga po dyan yung pig-maintain mi po yan. So, siyempre, ang masakit i-maintain po talaga ang building. Especially kung talagang pirming gamit. Ngunyan, ang existing pong opisina duman, yung po duman ang ESO office, ang youth center, tapos ang opisina mi. So, yan po duman ang tulong opisina yan. Iga po kami duman ng 10 rooms, pero ang existing rooms po lang duman na nagamit is dahil yan po duman ang opisina kang RACU, itong cybercrime unit kang police, then may duang office in the duman, then si iba gibong laugan ning stock room kang city hospital, then the rest mga rooms lang. Igaw pa kaming utility room sa itaas. So pag-assume ko kang office is dati po usually ang purpose po kato itong mga bisita kang sa tong mga kagawa dati na may mga duman po in-house, si mga short term lang. So yun po yan ang Civic Center. So sa Civic Center po may swimming pool kita duman na pig-maintain me, swimming pool. And the whole Civic Center pig-maintain me po yan. So to clear the picture po, mailing tangon yan is yan po duman ang tennis court, yan duman ngunyan ang JMR Coliseum, museum, then iga po kita dumaning itong sa radio, may pet kita duman, pang yaon duman. So iga po kami dumaning gigibuhon pa ning Children's Park. So iga po duman. Sa ngunyan po kaya pigigibo pa si plano kang City Engineer's Office. So po yan. Ang Naga Sports Complex man po sa sports facilities. So PCP nakabuong Naga Sports Complex. Igaw man po kaming swimming pool duman, si pinaka-field, then si pinaka-stadium niya. So yun po yan. So then, yaw po yan sa Samuyang opisina. So ang Samuya pong budget dyan for maintenance, yun na po ning sa Naga City Youth Center, mga 965,000 po yan. So gustong sabihin, kang ngunyan po 600,000, po. So ang proposed me po next year is maging 1,664,400 na. Why? Because sa ngunyan po, ang room maintenance is 100,000, ang Naga City Youth Center pool, sakod po ang Naga Sports Complex na ito po bagang mga chemicals na panlinig, cleaning agent po kang pool. So ang budget po ngunyan 500. Why 500? Kasi po, dahil pa po dati baga kita nag-face to face. Mayo pang face to face, so dahil pang sports. So ngunyan nag-start na po ang face to face. So nag-active gare ang sports. So very active po kita ngunyan duman sa mga satong pool. So yaw na po dyan itong baad makaigwa na kita dyan gare ning pangapalaro na kepuhan ang mga sports facilities ta. So pag-maintain kang pinaka-field, maski po ining sa Civic Center. So ang proposed me po for 2023, yun po ning ma-additional po kami ning 64,400 sa maintenance, para maribayan mi naman po tong ulunan, sa mga sulod, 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 sa
tamong, itong mga sa loob po kang rooms, hinahalat mi lang po, so pag-maintain itong actual na renovation kayan, repair kang city engineer's office, bigalat mi po. So ang pigpipreparar ko po sa itong ilalag mi, tangarig mabaguan man. Ang full chems po, ang repair, ay ang cleaning kang samuyang mga satong pigmi-maintain na pools po. Ining 1.5 million po yan, so dati po yan na budget next year. So kabali na po yan. So but then, papakaniguon mi na lang po yan next year kung sakaling itaw sa muya dahil nag-increase na po ang mga prices ngunyan. So at least, yung manggarayan na agadon mi. So with a total of 1,664,400 po ang proposed budget mi for next year. So yan na po ang samuyang explanation yan. So simpre, so mga equipments mi po, iga po kaming repair. So 100,000 si dati ming budget dyan. Ngunyan, hinahagad mi garay, so dati 100%. So repair of equipments. Ano po ang mga equipments kang yaon sa samuya? Iga po kami ning apat na lorry. So, iga po siya ning apat na makina, pump, water pumps. Ano pa po? Iga po kami ning filter system. Pira po ang filter system eh. Apat sa filter system, so pigagamit po baga sa swimming pool. So, iga kaming duwa sa civic center. Iga po kaming apat sa Naga Sports Complex. So, syempre po, may maintenance po yan, may repairs. Yan po, araal daw gamit yan. So, ngunyan po, nag-bar down po, last week nag-bar down po sumaki namin sa Civic Center. So, nakiulay po ako duman sa saroming amigo na ito pong dating nagsusupply sa mo. Nakaribayan kami ning, pasubliyon kami ning makina, pump, para So, sa ngunyan, magayon naman po ang samong tubig. Then, sa Naga Sports Complex man po, piglilinigan mi po ito. Then probably by next week, pwede na po itong gamiton. Pero ini pong Civic Center is talagang pwede na pong gamiton ngunyan. So ano po ang pulta? Say po ang nagagaramit kayan. Ano ta pigmi-maintain ta yan? Pigmi-maintain ta po yan dahil number 1, ito pong teams, swimming teams kang Naga, dyan po nagpa-practice dyan sa Civic Center and Naga Sports Complex. Aside from that, so publiko po na itong gustong maglangoy, diyan po open po for public yan. So, yun po yan ang pulta. Then aside po kayan, itong sa Sports Complex, pigmi-maintain man ito, taas si mga nagpa-practice ng softball, soccer, baseball, basketball. So, ito pong, siyempre, nagamit CR Sinda. May mga tao po kami kayan duman. Iga po kaming caretaker duman, na sindaman po nang maintain. So, kami po ang nagmamanage kang opisina pong yan. So, yun na po yan ang samuyang proposed budget for 2023. So, nag-increase. So, ining report equipments, so dati lang po yan. Then, other maintenance and operating expenses, 500,000. So, yun po yan yaon manggiraray ni. Ini po kaya, yun is itong mga ginagamit mi sa operating expenses. Other maintenance, halimbawa, so mga daimi na include, na biriglaan, halimbawa po, araw kaningon niya na year. So, tinawan po ang opisina na magpintura sa mga, sumayo man po yan sa muya. Ang samuya lang is planting, regreening. So, ngunyan, dyan may po pigkukua. Si pintura, minsan, kung ano pa po mga kaipuhan sa opisina, ning immediate na tatrabahuhon. So, yun na po yan ang additional me. Ining other supplies and materials expenses, yun po ni itong mga PPEs kang tao. Si ito pong grass cutter, itong kang grass cutter, itong tarum, si tamsi, si gloves, si boots,
So, mga PPEs po nila. So, ngunyan po, nag-decrease po yan dahil sige ngunyan na 2022, dahil may pa man po nagagamit. Si iba nga, dahil pa man na-deliver. So, ngunyan, ininaan mi na lang ito. Kepuan mi lang for next year. Taaram ta po ba ang magabat para next year. So, ang mobile phone mi po, itong internet, Lasi Mobile, 18,000 po yan. The whole year na po yan. Then, office supplies, then na po kami kuaning office supplies ngunya na 2023 dahil sufficient pa man po ang office supplies mi ngunya na 2022 na pwede pa para sa 2023. Narig po makaina-ina na maidagdag man sa ibang opisinang nangangaipuan. So, yun po yan. Then, kang ngunyan pong 2022, ang general services mi po para duman sa 8 na job order personnel, yun na po yan, nag-amount po yan ng 840,000. So, proposed sa next year po, well, day man mayo po kaming planong magdagdag, tama sa akin po, baga ang ano. So, yun na po girara yan. Kung sakaling magdagdag ang City Hall, then probably bad magdagdag yan. So, ngunyan po, na 2022, sa capital outlay po, tinawan po kami ng infrastructure assets na 750,000. So, pig-workout mi po yan, ang plano po kayan, ito po bagang, kung nakaduma na ka mo sa Civic Center, ito po bagang children's playground duman na metal. Pigahalat ko po itong design kang CEO, nagigibon, papakarayon mi na po ito. Yun na po yan ang gagastusun mi. So, pwede pong ababa dyan. So, kumpiraan lang po ang magastos dyan. So, aside po katong kung iwa pang iba na pwede ming gibuhon, kung bako, duman sa Naga sa Civic Center, pwede po duman sa Naga Sports Complex. So, ini pong sarupang tinaw sa muya, ining sa capital outlay, machineries and equipment na 100,000. Then, ining transportation equipment service na 800,000 sakod ining biological assets. So, ngunyan, ini pong proposed me sa 2023. So, ini pong sa capital outlay, infrastructure asset, dinagdagan mi po ng 1,250,000. Why? Because, so naging pigagad mi po 2 million yan. Dahil po, kang mi po, kang legislative agenda, ELA, Executive Legislative Agenda, so nag-propose po ako duman ng children's Minty Park para sa barangay. Yung po bagang mahayo ta. Parks sa kada barangay. Ikaw po kita, parks talaga. So, paano itong mga arog po niya na nag-i-reskwela na si mga aki, so nawawalat na aki isa ano. So, yun na po yan ang proposal mi. So, pig-budgetan mi po yan ng 500 each para po ngunyan, para next year sa apat na ning barangay. Sa kata, then, sunod naman na year, kumpira naman na barangay ang PD. Kung so yun po yan ang so pigahagad mingo niyan, proposed para sa 2023 AIP mi. So sa machinery and equipment, kulang po nga ni maribala ko magribay ning mga water pumps, itong mga pool supplies, pool equipment, kulang po ni. Pero yan ang una, kung may matada na lang. So, nagto-total po sinda ng 6,900,000, yun po niya ang total kang budget mi. Proposed na hinagad mi for 2023. So, nag-increase po siya from 5,388,000. So, dikit man lang po ang pigagad mi for 2023. So, So, yun na po yan ang samuyang budget for the 2023 kang City Parks and Recreational Facilities Management Office. So, yun po yan mga activities mi. Yun na po yan.
So paghakot, yaw na po yan sa mo. Si pagpintura, yun na po yan sinagdaragdag sa mo yung mga ano. Grass cutting, cleaning, and yun na po yan. So, Diyos mabalos po. So, any question po? Salamat po, Engineer. Sa mga yaon po, digdi kay Puhan po, garo mag-suggest, mag-clarify, or questions na about po sa budget na ipinagpresenta sa tuya. Good afternoon po. So, magayon po itong plano na children's park sa barangay. Pero garo ba ko po gabos na barangay pwede syempre ang kaipuan po kayan lote na pang sa diri kang LGU po na hiling ko po importante yan araw katong pandemic. Minsan po nga ni mga senior citizen kaipuan man ning mapapasyaran. May man madumanan halimbawa sa Tabok diyan sa Triangulo. Ang kadaklan po kaya igwa si basketball court po baga yan po ang naiiling kong medyo space. Ang iba nga modified po. Ang araw kayan. Pero i-highlight ko lang, importante po talaga yung parks. Ito nga ni pong maski basketball court, maski modified, importante yun po. Namomonitor mo po baga dyan ang mga youth. Pag nagbabasketball, tanda mo kung sa i-recite. Pag di na nagbabasketball, maisip ka na kung mayo yan dyan. Itong importance lang. So, bali, yung ko lang po, so meaning po, mayong connect ang barangay na mga parks sa city. Well, mayong connect. Pero ang mayong connect. Kasi po kaya, ang pigpapigano mi dyan sa muya kaya is more on regreening. Para makaigwaman ng regreening ang barangay, ipapaluwas mi lang as mini park. Tapos sa mini park po kaya, igwa na dyan ng landscaping. Ang kaya nga po nag-try po kami ning 4 barangays for next year. Garo satellite mi man itong garo. Taang basketball po kaya ang kada barangay po kunyan iguana ning itong covered court. So malag naman kitang basketball court duroble na. So naman daw kung parks naman maray kong araw kanigdi ang dayangdang maswerte ara ni Jan. Ayo po. Pero halimbawa sa Sabang, anyway po, ma'am, natanaw na lang duman sa tulay. Ito pong mayong mga lugar na barangay, siguro papahanapan ta na lang sa kapitan. So, problema naman hindi yan. Pag igwasinda, lag kami. Taang basketball court po kay igwa ng kala. So, kay gusto ta, mag-green man. Yes po. In connection lang po katong sa parks. Suggestion po ini, naugma po ako na nadangog itong igwang gigibuhon na mini parks para sa mga aki dahil ako po may aki naman po ako, 7 years old. Yan. Bako ko pong aki nahali sa ko. Aki po siya kang live-in partner ko. Ayun po, ma'am. And mahiligon po talaga siya magduman sa park. Ngunyan, baka po pwedeng instead of itong mga metal baga na nahihiling itong dati po baga civic center baka arog po kato ang daiman. Baka suggestion ko lang po mas magayon po siguro itong arog po baga kayan tigdudumanan ka mga aki sa sa M Plaza o imbis maduruman sinda sa M Plaza aram taman po baga kung may isa diri kayan. O igwa na po ang naga na libre man ma-access kang mga aki. And pwede pa siya mag-opening business opportunities po baga. Tamay parks po dyan. Dawa duman sa mga nagpapadyak lang na para fish balls and para palamig. Yan. So sana po ma-realize, and siguro, inot kami sa makawat dyan. Actually po, ma'am, ang day ko pala na i-include dyan, si Kikibuhon mi. Ang talagang ilalagmi po dyan, bako ng metal, ito po bagang modular na plastic, itong hard plastic. Ayun na po ang ilalagmi dyan. Day ko lang kaya po na-include sa Pero igo po yan sigurado ko.
So sana po ma-realize yan. So magayon po baga may mini parks, children's mini park. Yes po. Hello, Manay Corky. Ay, yes. May apat digdi akong gustong i-brought out. Number one, in connection sa sinabi ni ma'am, siguro si mga parks ta, magkaigwaning mga events. Halimbawa, duman nga sa Arog Kaning Park, medyo may activity ngunya na bulan. Sa Arog Kaning bulan, ibang part man. Kasi, sa totoo lang, ang ibang taga-naga dahil nag-aaram na igwa kitang Arog Kani. So, kung may Arog na kaniyo, may alternative ng madudumanan ang nagenyo na dain na mabayad masyado. Halimbawa, duman sa may eco park kita, ano? Halimbawa, sa bulan na ni, baka igwang ibang activity, or pag galing mga February, si mga magjurowa, duman nga sa medyo anuman, na baka maika-ganin dong budget na magkaigwaning programang annually na mai-promote at the same time si mga park ang naga. At the same time, pag abot ng panahon, si mga madigdi sa naga, may madudumanan and mas mai-improve ta pa. Okay. Second point, ini sa mga park po, mas magayon kung baka pwede nindong madagdagan again ng budget na mag-identify po kung saan pwedeng magkaagning mga pwedeng tanuman ng kahoy na darakula. Tanganing, halimbawa, si sektor kang BPC, igdi man nga ka mo magtanom, si sa PWD, igdi man nga, si sa senior nga, igdi man nga, tanganing si mga magururang naman na mga sector head, pag nayaon sa wheelchair ay kami nga kayo nagtanom. Ikaduwa, si mga mabisita sa naga, may hiling na active nga palandig sa naga ang sektor na Arog Kani, ang mga sektor na Arog Kani, na may karatula, pigtanom kang sektor na Arog Kani. So, dagdag attraction yan digdi sa naga. Okay. Another thing po, may nagpapahapot, supog lang, napapasainda ang benta kang tennis court or other, alimbawa sa swimming pool. And lastly po, sa swimming pool, Manoy, igwa ka mong budget sa pag-test kang tubig? Kasi lalo na kung may mga may incident na may mga amoebic or para protozoan na infestation, baka po pwedeng madagdagan ng budget. Thank you. Okay. So yan po ang apat. Okay, so number one po, itong sinasabi mong schedules, itong mga programs, ang nagkakandak po kayan ang kay Sir Alec Acto. So sinda po kaya ng charge. Ngunyan siguro kung sakaling mangyari itong sa tuyang mini park sa kada barangay, well, at least siguro sa barangay naman yan. So kami, ma-maintain lang. Ilalag mi dyan, may maintain nun mi lang. So number 2 po, duman sa imong, kahoy. Ang City of Naga po, igo po kita itong FOM, Forest in Our Midst. Under po iyang kang ESO office. Ang nagkakaput po kaya si Engineer Sea. So, si ito pong nagpapatanom na duman sa iya, so, sinda ang nahanap ning sites. Tree planting po duman. So, ang duman lang para magtanom. So, ang sa indong tatanong po, naka-ready na. So, sige po yan ngunyan. Sige. Sige po yan. Itong inapod ming Forest in Our Midst, FOM. Ano po yan ni Mayor Nelson? Garo, yun po yan si inot niyang programa kadto for greening kang naga. So number 3 is ang income po kang swimming pools, ang tennis court ta po kaya digdiyo sa Civic Center. Nakamuwa po kaya yan duman sa Naga City Tennis Court na grupo. So siguro si Mowa Ninda is sinda lang ang ma-maintain talaga. Sinda lang ang na-maintain. So, sinda nagpapagayong kang courts. Pero itong courts ta sa Naga Sports Complex, yun po to itong pigmi-maintain man kang samuyang opisina para maging malinig, kang So, ang nagkakaput po niyan kang sportsman, yaon po yan sa ESO office. Sa kung si pang-apat, kung
itong income pa lang po kang actually igwa po kaming nagsisingil, may bayad po 'yan. So ang nagsisingil po diyan itong hali sa treasury na tao. So ang income po kayan, so piglalag mangyari diyan sa dahil po ko kaya nagmimiter diyan basta sa kwarta. So takot ako diyan. Maski po ang tao abo ko pagkaputon diyan. Kontrobersya 'yan. Maray na tong sinda ma-compute. So yun na po 'yan. Say number 4, itong test. Actually po, ang tubig na ginagamit sa satong pool is from Nawasa. Bako po yan dipwel. So after po pagbulos kang jigdi sa satuyang swimming pool, igo po kaming pigtitest dyan itong para sa chlorine, sakod sa para sa pH factor. Kung sobrang acid, maalag kami ng garudast. Ito pigbabakal ming, ano nga po mikan? Nasa puro po kandila ako. Pag kulang maning acid, maalag po kami muriatic acid. Pero po, pigbabakwash mi yan. So, naina kami, nadagdag kami, na-replenish kami ng bago. Sa araw po yan kayan. So, nagre-recycle po yan. Dahil po kami nag-i-stack ng tubig na aloy na. Tapos siyempre po, publiko yan, then mawara. Kaya pigre-replenish mi po yan. Ako po kaya mismo, abo ko man itong maging kliyente mi dyan, magreklamo sa ko na, ay, nakakuha nga ako. So, ayo po yan ang pig-maintain mi dyan. Yes po, ma'am. Every Wednesday po, naglilinig kami. Close po ang pool kayan. Every Wednesday. Thursday, early mornings. Yes po. Well, any time of any day sa week except Wednesday po. Wednesday po kaya close yan for cleaning. So kung nag-green lang po ang tubig, kung nag-uuran, may acid po bagayan. So, ang proseso po kaya mga 2 to 3 days. Kaya, day po, igo po kaya sa mong mga kliyente na pag-ulay ninda, basta mareklamo lang. Green yan tubig, gusto tulos, mag-blue sa agad. Ay man po, may proseso po yan. Okay po. So, just mabalos po sa igwe ko po. Engineer, may kahaputan po sa Zoom si Ma'am Glad. Yes po, ma'am. Arin dyan. Ini po, yaan lang po, digdis ako. Chat lang po. Pinapahapot niya lang po kung ano na po si plano sa Esplanade sa may Mabolo. Kasi ang city, dakol sa Reddit na parks, pero may kitang open space, arog kan ibang lugar po. Si Esplanade po. Si Esplanade. Si Esplanade. Anong pronunciation yan? Ito po under na to, actually igawa na po to ning plano. Ayun si Ma'am de Coneling. So by plano na po to, so siguro po may dikit pang technical na gigiribuhon. Pero po ang pinaka the best pong haputon kayan ang City Engineer's Office po. Engineer. Yes po, ma'am. Diba sabi mo po Subago, under the management mo man ang Pacol Sports Complex. Yes po, ma'am. Bali po kaya garo po sa tabang mo, kang opisina mo, tapos ang City Engineer's Office, garo po kay puhanta ng ayuson kasi sabi mo nga nag-start na ang face-to-face and may nakaulay man po kaming nag-present kang budget niya. Digdi na nasabi mo po. Kasugma si Sir Pipin na sana po madagos na tong sports school na kung saan duman sa Pacol man po. Kasi mandataw na pong hilingon sa tuyang sports complex sana magtarabangan si opisina mo and the city engineer and the ESO. And siyempre po sa bendisyon kan sa tuyang Mayor Nelson Ligacion. Yun lang po yan. Salamat. Yes po, ma'am. Actually po, ma'am, gabos yan po, pag-iisipan. So, alat-halaton ta lang po sa panahon na kay puhan. Gabos po yan.
Ito po bagang pagbayagyo na raot po baga itong atop kadtong sa tuyang ano duman stadium. So alat-alaton ta po magigibo po yan. Yes po. Ang senior tapos ang person with disability, may bayad pag nagsiswimming sa civic center or other facilities? Well, depende po. Ang disability po kaya siguro para sa ko siguro libre na lang garo. Yes po. Thank you. Saro po yan sa pwedeng Dahil man po, ang senior po dahil man naghahaloy babad sa tubig yan, sisi po nun kamo kaya. Yes po. Kakalinto round kamo kaya. Yes po. Pigapot ko po yan sa imo, tabaka pwede mong sa paagi mo, maikaag mong programa na sa mo kaya sa PWD is kadto may libreng sine sa SM. Ngunyan, medyo napundo dahil sa pandemic. Ano daw po sa paagi mo and mailawag din doon sa programa na may senior and PWD sa Civic Center. Why? Number 1, mabalad sinda. Ikaduwa, magkaigwa ning emotional and mental health welfare na magkaigwa sinda ning tayo na o masurimin mga si mga gurang. O, masurimin mga si mga PWD. Kasi ang ibang pilay, supog, pag solo lang siyang pilay. Pero pag kadakulon dyan pilay, tapos si may bitis na tultol, ang masusupog si may bitis na tultol. So, baka po sa paagi mo, para at least maging example kita sa buong Naga, ay sa buong Pilipinas na sa Naga ngaya, igwaning senior citizen day na maruluwas sa park or sa swimming pool na masuriming talaga, exclusive lang sa inda. And sa mga PWD, ano ang benefit kani? Ang iba pong mga gurang, I'm sorry sa term po, surugrot na yan sa laog, consumption sa makuapos, ano sa araw kani. Pero pag aram nindang, uy, senior citizen day nyo yan, manding yan, durumang kita taduman, maruluwasan, machirismisan, kang problema ninda, kang sa araw ninda. In that way, nagiging active ang kaisipan ng sarong nasa edad and babawasan ang risk ng dementia and Alzheimer's. Kasi sa paagi pong ini, mas nagiging dakula ang horizon na bako lang nakakulong sa laog kang harong na at the same time nakaka-benefit po sa Indo. Si iba nagsusurong bangay duman sa gilid, si iba duman nakikipag, tawag ito, fellowship nga. Baka manay sa paagi mo po, baka mai-promote ta po. Or duman po baga sa eco o mag-develop kayo mong tai chi para sa mga gurang. Baka po pwede. Sige po, at kakaulahin ko po ang PWD head regarding that. Open man po dumanggabos. Actually, pag iga po sa muyang nagpapaaram, nagagamiton ang pool, so pigtutugutan mi po yan. Siyempre, lalo na kung sa Tayo naman, di ka nagpaaram, mag-initiate ka na po na at least baka sa mong opisina, mahali itong directive na ito na may programa ka para sa araw kani. Okay. Thank you. Okay, sige. Tara mo, first time yan sa ko, makikikoordinate ko na ko sa inyo. Ilingon ko lang ang policy kaya o anong guidelines kaya. Tabad mapasalaman ko ba, makadisgrasya ako dyan. So, paray na itong ano po. Pero kung kamo, welcome po kamo doon gabo sa mga. Okay, so thank you very much po sa... yes, ma'am. Ayo po. Ang paglaog po sa Civic Center, igwa po. Iyo po, actually po kaya talaga, kaya po may bayad, may ordinansa po nga ni kayan. So, pero kung senior citizen, PWD, gamiton ta si senior citizen ID, isa kun si PWD ID. So, nga rin igaman po kami ng ingreso. Yes po mo.
Last na lang po ni. May mga instances kaya na nasingil sinda tapos mayong ticket. Ako kaya pag mayong ticket dahil lugod ko na bayad kasi dahil araw ko nagdiretso sa bulsa. Ano po ang direct or opinion mo na magbayad ka, dawa mayong ticket o dahil ka na lang magbayad dahil mayong ticket? Paki-advise man po. Kung araw po kayang grupo ka mo, nag-abot nindo magbayad duman sa ticket, duman mismo sa site. Ang style ko po kaya, pinapabayad ko na directly sa City Treasury. Halimbawa po, 10 ka mo, o kung halimbawa 10 sa 50, di 500. O babayadan mo na po yan mismo duman sa City Treasury. Ngunyan, si ito pong resibo, yung po na to itatao duman mismo sa nagbabantay. Sakod, may mga instances pong nangyari kayan. So, ang City Treasury is very watchful man. Maririsan hindi yan. Sa ingreso po, kadtong nagsisingil. Maririsan, kadtong nga araw kanita, araw na lang kani. So, very man po sinda, very watchful po siya sa bagay na yan. Sakod, igo po kami ng instruction na kada malaog talaga, habo man o gusto mong kuanon ang ticket, kaya po, kuanon mo, tabayad mo yan. Pinapakit po yan. Pinapakit. So, yun po yan. Ang po yan sa Civic Center. So, yes po. Good afternoon po. Yes po, yes po, sir. Ako po sa Roman na ako yan. Residente Naga. Diyan sa Civic Center, sa swimming pool, dahil pa ako nakalaw dyan. Ay, imbitaran taka po. Totoo po yan. Gusto ko lang po mag-upload kung gurano talaga ang bayad dyan pag swimming dyan. Iyo po. Ang po kaya sa ordinansa, ang per head po dyan is 75 pesos. Ini po ko papakiulay ko na increase naman. Compared po kaya duman sa luwas, mahal na. Grabe po ang maintenance na. But anyway, ang pigsisingil po ngunyan, si kang ordinansa pa, 19, day ko kaya dara. Anyway, 75 po sa adult. Ang estudyante po is garo 25 pesos. 25 pesos pag adult. Tapos, ang senior citizen, di less kumpira. Ayun po. Bago po mag-swimming o bago magbuntog sa swimming pool, wala man po dyan yung ina-upload na shower. Igo po. Okay. Magayon po ang shower na duman. Dahil ka pa naisip ka pa lang na mapaandar, nagsashower na. Okay. Salamat po marami, sir. Salamat po, engineer. Iyo po. Excuse me. Paglaog mo po sa muya, masabi itong bandi, tatawang ka na kang ticket, sasabihan ka na kang bantay. Nga, mag-shower ka, taday takapapabuntugon kung dahi ka nag-shower. Takadaklan po kaya sa muya, ginigibo namang karigusan so dapat po, pag abot po duman, bago ka bumuntog sa swimming pool, ma-shower ka muna. Nagpagibo, ay malinig po, nawasa po dumang gabos ang tubig duman. Yes po, ma'am. Iyo po. Ikaw po dumaning dressing room. Discount. Well, sako kaya po ordinansa yan. So, pigi-implement mo lang po kayang ordinansa. Kung 75. Pero po imagine kita, nagsisingil ng 75 sa adult. Kung sa ibang swimming pool, gurano na 150, 200. So, pinaka-minimal pa po kesa to. And, nasisiguro ko po sa Indo, malinig ang pulta. Yun po yan ang magiging assurance ko sa Indo. Sa ibang pool, data aram, pero sa Civic Center, Naga Sports Complex, malinig po yan. Manoy, ang cottage, gurano, Mayo po yes po. Mayong bayad po.
Well, sa ngunyan, kaming gayong cottage, igualang duman so dati. So, dahil na kami kadto nagpapabayad. Okay, last na lang talaga. Paano po nindo na monitor pag ang sarong tao nyaon sa pool, ano ang penalty nindo pag nagkikiwig-kiwig sa laog kang pool? Nagkikiwig-kiwig. Actually po, kuta, igwa kong nailing na piglalaag sa tubig. Pag kanapula. Pero mahal ito, dahil ito kaya. So narinis na po pag pinapakiulayan mi nilang manoy na kumai ka, uto. He o she. So, araw mo na, publiko po yan. So, kaya kami every Wednesday, kaya po kami maglinig. Yun po yan ang samuya. Sir. Yes, thank po, you. Ning igo po kamo naman ning lifeguard. Igo po. Thank you, sir. Igo po. Takang 2017, hinagadan akong lifeguard duman. Nanggalas ako, iyo pala niya ako. So ngunya po, si mga bantay ko dumam, pina-train ko kang iyo. Itong basic, yes. Kaya tarataw. Sakod, ang aki po dumampalan, si mga umboy na pigdadara, iyo po yan ang pigtatakutan ko minsan, nag-uurugma, minsan ang lalo nitong lalakaw-lakaw, napapabayaan po yan. Iyo. So sabi ko, day pabayaan ng aki, Diyos me. Anyway, yun po yan ang basta may mga precaution man po kami duman. May apwera po katong bantay, may CPSO, tapos kami po riyan duman. So mga tao ko po yan man duman para nagmamasid po sa indo. Igo po kami duman actually ning required man yan sa swimming pool eh. So siguro ang kay po na lang kung may PW man duman, kay po may alalay mag-alalay. Pero itong CR me, igo tuning para sa PWD to. Okay, siguro. Okay po, engineer. Siguro yun na po yan. Mailing ko po kamo sa Civic Center. Welcome po kamo. Okay po, salamat pong maray. And ang last presenter from Ginhawang Nagueño Office, Miss Karen Asico, siya po ang community organizer. Welcome po. Thank you, sir. Hello. Ayan, maray na hapon po sa Gabos. Ayan. Ako po si Karen Asico. Saro po akong community organizer po kang Ginhawang Nagueño program. Siguro po dakol sa Indo dai paaramang sa ditming opisina kung dai po ayan. So ayan, dai ako na surprise. Ayan. So kami po kami kang sa DSWD kay Ma'am Bell. And ang samuya pong opisina, yaon po sa likod kang Bantay Familia Office. Ito pong salit na opisina duman, Nagaro Bodega. Office po ito. Bako po siyang bodega. Yan. Actually, dati, duman po ang Liga Office. Ngunyan po baga kaya, yaon na dyan sa kataid kang DSWD. So, po kami duman, 7 po kami, ang samuya pong head, si Sir Eric Jason Salvino. Kami po, igwa po sa muya ning tulong, job order, and contractual, duwang casual, and duwang permanent. Yan. So, sadit lang po kaming opisina. And, ayan. Yan. So, ang name of office mi po is Ginhawang Nagueño Program or GNP. Yan. Kapag may na-encounter po kamong job order, hali po sa Mayor's Office, na may nakalagay, GNP, duman po yan sa mo. So, sector po is social. Our vision po is a city free from extreme poverty, sustained by good governance and responsible citizenry. Mission po, igo po kami ning tulo. Number 1, to improve the living condition of families in least economically resilient communities or LERC. So ini pong LERC or least economically resilient communities, iniyo po itong apod duman sa mga
poorest of the poor communities po, itong mga nasa laylayan. Ano po? Number 2 po, to foster the values of collaboration and solidarity among stakeholders. And number 3 is localization of United Nations SDGs. Ano po? Yan. Our functions po sa office, number 1 is to identify LERC in 27 barangays wherein ang syudad pwedeng garo po kami itong link kang mga pobreng komunidad sa pag-access po kang serbisyo na tinatao po kang gobyerno. Ano po? So, dakol po kitang mga nakakaputan na communities na dai po aware sa ibang mga programs kang syudad na pwede po pala nindang ma-access. Kami po itong nagtatao sa Indaken or naglilink sa Inda. Ano po? Sa mga services na iyan. Ayan. So gusto mi po ang samuyang mga community magkaigwaning disenteng pamumuhay. Ano po? Number 2 po, to provide values formation. Yan. Saro po talaga ini sa mga core kang samuyang opisina, ang values formation po. And capacity buildings. Ano po? Kami po itong nag-empower kang mga community leaders na sinda po mismo itong mahiro para po sa benefit kang community na kinakaputan ninda. Ano po? Igwa po kami ng mga community leaders na or officers. Ano po? Number 3, of course, to regularly monitor and assess the projects done and to ensure dynamic development. So sa ngunyan po, igwa po kami ning 27 komunidad na tinatabangan sa laog po kang 18 barangay. Ano po? So, igwa po ning nagkakapirang barangay na may lampas 2 LERC sites, araw po kang Concepcion Pequeña, which is a very big barangay po. Igwa po kita dyan identified na 4 na LERC sites. Ano po? And other barangays may tigduruwa, ang iba man po. Igwa po ning tigsararo. Ano po? Ayan. So, organizational outcome. As LGU Nagas Arm for Poverty Reduction adheres to be a catalyst of social justice, self-reliance, and empowerment in the LERC, collaboration with private and public institutions toward resiliency and sustainable social transformation. So iyo po nitong nasabi ko po subago na kami po itong nagiging paagi para po LERC ta po magkaigwaning access sa mga pwede nindang makuang serbisyo hali sa gobyerno and sa non-government organizations. Ayan. Diyan po naglalawag itong mga partnerships ta. Ano po, sa iba-ibang sectors like education, sa mga schools, yan sa Queen, may mga partnerships din kita dyan, and other organizations po. Ano po? Yan. So our mandate po, ang GNP po was created through an Executive Order 2014-19. So, iniyo po itong programang ginibo para po ma-improve ang pagbuhay katong mga kapobrehantang mga kaibahan digdi sa Naga. Ano po? Yan, sige po. So, next slide po. Yan. So, ang current head na po si Sir Eric Jason M. Salvino, and ini po itong recent activities ta. Since ngunyan po balik kita sa new normal natapos si pandemic, mayong kita masyadong nagruruluwas. Ngunyan po current year nag-update po kami kang samuyang profiling. 3 years na mayo kita ning masyadong activities sa luwas. So, it is about time na may update na po itong profiling na kaputta. Way back 2019 pa po si kaput mi, 2018 na profiling form. So, pinagmaigot mi po na may update na po iyan, tanganing mas klaro ang maging basehan kang sa tuyang mga plano sa maabot na taon. Ano po? So, iyan po itong ginaganap tang mga community assemblies or mga meetings, kaibahan po ang kasarig leaders ta sa komunidad and ang sa indang mga miyembro.
And igwa man po kita ning mga partnerships arog po kaniyo sa Panikwason, sa Zone 6 Yabo Panikwason po iniyo, wherein ang St. Joseph po Alumni Association nag-donate po sindaning chairs and paints para po sa newly constructed na multipurpose hall / chapel kang Yabo. Ano po? So, iniman pong multipurpose hall, syempre po sa po iyan, sa bendisyon ni Mayor Son Legasyon na matawan kitang budget para sa inda, nagkaigwa po sindaning magayon na matibay asin magayon na meeting place sa Zone 6 Panikwason. Ano po? Yan, sige po. Next slide po. Ayan, so ini po itong mga SDG goals na adopted me. Ayan, medyo dakol po siya. Ano po? Ayan, so day ko na po saro-saroon. Ayan, next slide po. So gender issues, lack of representation of women, inequality in freedom of expression, ownership inequality, inequality in decision making, inequality in participation and survival inequality. Ayan, next slide po. Ayan, so hindi po siguro kita mag-focus, iyo po niya ang pinaka-importante, si budget. Ngunyan po, bago po ako magpuundigdi, dahil lang po kaya nailag siguro sa slide ni Sir, so, past year po, igwa po kami ng budget na 1.3 million, 1.347 million. The current year po, may approved budget po kaming 1.637 million. Iyo po yan si approved budget mingon niya na taon. And ma-propose po kami ng higher budget. Kaya lang, dahil pa po kami nakaka-propose, may nag-abot na po sa mong papel. So, di na po kami nag-stick. So, pwede ko man i-run down po at yan kung halangkaw ko ang hinahagad ming budget. But for this year po, igwa po kami next year po, 2023, igwa po kaming approved budget na 1.658 million. So, yan po iyo na po iniyo. So, igwa po binanga po ini sa tulong bagay, General Administrative Services, Support to Operations and Operations. So, Support to Operations po, ini po itong mga paggagastosan na mayo siyang directly benefit duman sa communities, pero si opisina po mismo ang nabebenepisyaran. Si operations po, iniyo po itong may direktang impact or nagbe-benefit ang communities na kinakaputanta. Yan. So, sa General Administrative Services, yaon po dyan ang, sorry po kung medyo sadit lang, Yan. Records Management, Procurement of Office Supplies, and Local Travel. So, ang major final output dyan is General Administrative and Support Services provided to meet the targets. So, output indicator, 100% provided and accomplished. Target for the budget year, 100% provided and accomplished. So, igwa po kitang total na budget dyan na 65,000. So, digdi po malawag itong office supplies, other needs po kang office, and local travel po like kapag ligwa po kami ng mga community meetings, community visits and activities, since day po kita nakakahagad ng gasolina, mayo po kami ng service vehicle, So kanya-kanya po kaming sa bulsa po kami nagkukuha. Pang gasolina sa motor or pampamasahe. Lang po, through reimbursement, Yan. So, ini po, syempre, accompanied with official business slip man po ini. Ayan. So, next po, support to operations, yaon po dyan ang community assessment, profiling, encoding, and interpretation of data. Ayan. So, ang data po, very critical po ini and makioras po talaga siya. And, igwa naman kita ning on hand, siguro out of 27, may encoded na po kitang 10 sites. So medyo dakol pa po talaga. Kasi as of count, last year po, nasa 1,700
households po ang members ta. 1,700 plus po iyan. Households. Ano po? So meaning households, pwedeng tulong family yan or apat sa laog kang sarong-harong. Ano po? Bako po siyang per family. Ayan. So i-consider ta lang po siyang per family kung may sadiri na siyang lutuan and kubeta. Arog kayan. So dyan may po tig-consider na, ay sige, suway ka naman. Ano po? Ayan. So, yan. Igdi po, ang major final output na po is updated data of the LERC. So, performance indicator, number of communities, of course, target na po hanggang next year, at least January po, is 27 LERC communities. Ano po? And we opt to add 5 communities for next year. So, kung halimbawa igwa po kamong aram sa mga barangay po nindo na dai pa po miyembro kang LERC, ano po, pwede ta po sindang i-suggest. We can go to the community, ano po, para mahiling po, ma-assess ta kung pwede po sindang makabali sa GNP. Ano po? So, may mga nagkakapirang barangays pa po kita na mayong LERC, arog po, siguro po, dahil mayayaman po niyaon, dahil ko po aram. Pero, based on experience, igwa pong mga punong barangays and barangay kagawads na, uy, baka pwede manindong mahiling ini yung ano, kasi kaipuan na maraining tabang. Iyan. So, dyan po kami malaog. Ano po? Iyan. So for next year, may target po kitang additional 5 new communities. Ano po? Ang budget na po dyan is 50,000 pesos lang po. Iyan. Next po is intersectoral meetings. Ayan. So, ini po, major final output is concern of poverties in LERCs are presented to stakeholders. So, PPA's progress is monitored and evaluated. So, ini si mga meetings po ini with stakeholders, ano po, and partners. So, 50,000 pesos man po ini. Ang target na po for next year is 12 intersectoral meetings in a year, at least once a month. Ano po? Yan. So, digdi na po kita sa operations. Ano po, igdi po nagbuhos itong natatada sa 1.6. Ano po? Yan. So, first po, kung may hiling po nindo, so, dyan po ko malawag itong dakulang budget talaga kasi land acquisition po siya. Ano po? But then, dahil may nag-abot na po nga sa mong budget, dahil may na siya nalagan budget, pero we are very much eager na sana ma-budgetan ini kang HSDO. Kasi to our experience po, ako po, 5 years na ako na community organizer, sa pagtabang yaon po kami, pero pag i-relocate na sinda or di-demolish, mayo na po kaming nagiginibo. Which is very hurtful po sa muya, tigparaataman may, tapos pag time na ning demolition, garumayo na kaming say. So, yaon ang HSDO, of course, tasinda ang may mandate kayan to save the community, which is, dahil man sa garo, pero sana ko igwaman kami ning arog kaini yung, right na mabakalan ko sinda ning harong, or at least dawa, dahil na sinda i-relocate, baka pwedeng makaulay si may-ari kang daga, baka pwede niya man ibenta, dahil na sinda marirelocate, dahil na mapaparayo sa hanap buhay. Ano po, taminsan dawa, nirelocate na, may harong na, mabalik sa pag-squatter kasi mayo man po ning trabaho, which is, yan po ang nangyayari talaga. Ano po? Yan. So, dahil po siya tiglagan ng budget, pero sana po, kuta kung igwa, garo, ang tig-budget po dyan is 5 million sana. Yan. Pero daymi na lang po siya tiglagan. Pero sana po mag-okay po ang urulay po between HSDO and si Sir Eric. Ano po? Yan. Next po kita, shelter materials distribution. Ayan. So ini itong very digdi po kami tigpipilahan. Yan. So ayan, ini po, major final output, families that needs assistance for shelter materials are identified and assisted. So, output indicator, number of recipients served, target for next budget year, 300 families, and 10 special cases.
10 special cases. Ini po in case of eviction, may fire, or extreme cases na talagang kaipuan ng tabang, matawan ta po tulos ng ayuda. Igwa po kita digdining 500,000 na budget. Ayan. So, taano po nagkamap sa 500,000? Usually po, pag may naghahagad po sa muya ng materyales, yun po ini itong plywood, sim, toilet bowl, semento, Ate Osang. Yan. Aram yan ni Ate Osang. May mga tinatabangan man siyang tigduduman sa muya. Usually po, sa sarong tao, duwang sim or duwang plywood. As much as we want to help them na baka po pwede ngayang dagdagan, nagabaan man talaga. Kailang mayo kami maginibo kasi dakulon po talagang naghahagad. Iniyo po, dagdag na trabaho man lang po ta ini sa opisina mi. Which is, okay man po kami, na akoon ini. And, based on experience po, daimi po mamit itong 100% na matawan gabos. Dahil kadakulon po talagang nangangai po. And, as sa part mi man po, tigi-inspection mi po lugod siya. Kasi, sa dakol pong instances, igwa po ning nagpabarakal ning sim, pinabakal si plywood, which is abo mi nang mangyari otro. Kaya po dakulo nagrereklamo, haluyon man ngaya mag-release, no arin ngaya itatao pa ngaya or dai. So sa kadakulan po kang nagre-request, pinagmaigot ming inspeksyon nun para matawan talaga si pinaka deserve na tawan. And pipira lang po kami nag-iikot. 7 lang kami sa office. So ang nag-iikot po dyan inspection, 4 lang. Tayo lang po ang may motor. So may mga experiences din po kami na yaon sa liblib na lugar. Sa Pakul, yaon, maagi ka sa may maisan. Mga arog po kaya na experiences. Iyo po yan lugod si iniinot mi. Ngunyan, igwa po ning mga nagrereklamo dyan, day mi man po, syempre kaipuhan man. Kundi, kumbaga, na lang, garo, tigihiling mi na lang po, si pinaka dapat po talagang inot na tawan. And, yan po. So, permi po, yan, ang pinakadakol po kaya na nagre-request right after kang bagyo. Ang nangyayari po kayan, sa muya po, tigdidiretso ang mga request. Sa muya po binabagsak ang materyales, kami po ang mapanao, pero bako po yan hali sa budget mi. Ayan. Kaya may mga bistado po dyan na baka nagreklamo na haluyon po kami magpanao, baka pwede pong mapaliwanagan tasindahan na dakulon po, lalong-lalo na po pag eleksyon, pag may bagyo, yan po talaga itong halos grabe po ang sa muya, ang pila kang papel sa mo. Ayan. So next po kita, basic services. Ayan. So ini pong sa basic services, ini po itong assistance for communal project na tinatauta po sa communities. Ini po gusto mi pong mapatibay pa ini. Dahil basic po nga ni siyang pangangai po, dapat basic maitautulos po siya. Ayan. So ang target na po is 10 communal projects. May budget po yan na 500,000. Halos 50,000 per project po ang projected. Yan. So, igdi po malaog itong pathwalk, communal CR. So, itong mga pangangaipuhan po, nadakol po ang nagbe-benefit. Bumbahan, arog po kayan. So, baka magngalas po kamo. Igwaman baga ngayong water services. Igwaman po baga ngayon ng GSD para sa sa mga ilaw. Igwa man nga yung engineering office para sa pathwalk. Ayan. Based on experience, again po, based on experience kita, permi, usually, kapag nire-refer ta siya, mayo po ning on-hand na materyales. So, kaya permimi po siyang tigbabadgetan para po, kung kaipuan talaga, dapat maitao po tulos. Immediate response po baga dapat kami ang ginhawang na ganyo. So, iyan po ang rason kung igwa po kami permining budget for basic services. Next po, urban gardening. Yan. So, ang major final output na po digdi, productivity for residents of Lurks. So, target for the next budget year, gabus po matanom. Ang budget po digdi is 200,000. Now,
mahapot na naman kita. Ako na ang naghahapot sa sadiri. Igwa man baga ang agriculture. Yes po, igwa po sinda. Pero kapag re-request po kita ng seeds, tools, mayo na pong mai-provide. Ang tigsasabi po sa mo, magduman po sa Agriculture Office. Doon sa Department of Agriculture. Kaya po, binadgetan mi na po siya. And gusto po talaga kang Lurk magtaranom. Dahil po kami nagfo-focus duman sa bulk kang magigiboninda para ibenta. Gusto mi lang sinda maging productive. At the same time, igwa sindang maguguno. Pag may sobra, pwede ndang ibenta sa indaman. So, iyan po ang dahilan kung taano igwa po kami ning urban gardening or container gardening next year. Yan, 200,000 po kayo ang budget. Next po is immediate response. So, iniyo po itong mga tigpapasa po sa MUYA na referral or job orders from Mayor's Office na kaipuhan tabangan ining arog kaning tao ASAP, this week. Or kung pwede sa aga. So, tig-budgetan mi po siyang 100. Ang target for next budget year, indefinite kasi data man po aram kung pera iyan. Basta tig-budgetan mi po siya ng 100,000. Garo po iniyo, contingency fund. Yan. Next po, creation of GNP Council. Yan. Ini po very important po sa ngun yan. So, ini pong GNP Council, ang final output po kani is to create an advisory, consultative, or legislative body to manage the affairs of GNP. Ayan, so, ang output indicator ta kani is maka-issue ng executive order. Ang target ta po, one consultative body. So, ining budget na tig-propose misas, snacks man lang po garo ini sa mga meetings. So, ini po itong tigbanggit sa kuya ni Sir Eric Salvino na nagke-create po siya ngunya ng GNP Council na inaapod. So, sinda po itong magiging, kumbaga sa ibang may mga board of directors. O ini man, GNP Council na makakatabang mi po, kuta, sa pagdesisyon kang mga affairs kang GNP and para po sa development kang GNP. Kasi data man po may asa ini sa mga department heads kasi may kanya-kanya man po sindang mandates. Kaya ini yung pang maray na isipan ni Sir Eric na baka kaipuan ta ng GNP Council. Baka po nga ni makaibahan mi kamo digdi. Sana po. Yan. So next po, last two, organization of leaders in the communities. So, major final output ta is all communities are represented by its officers, which is ngunyan po may mga leaders naman kita. Nagkakapira active, igwa man mga inactive, which is data man ibitaran. Pero pasalamat kami sa mga may higos ming officers na presidente na kadto hanggang ngunyan sinda pa ang presidente, daw makulog na ang payo. Lalo na pagpaskuhan, tarauhan sim, yan po itong mga nakakatabang may magsalo kang stress, kang reklamo, So, data man yan maiwasan, pero very thankful man giraray kita. So, igdi po, ang output indicator ta, communities with active and functional leaders. So, 27 communities iyan. 50,000 lang po ang budget ta. And lastly po, community empowerment. Digdi na po itong mga capacity buildings. So, arog po ngunya na October 20 to 21, igwa po kami ning nakalinyang tuturok doan mi po sinda magibo ning project proposal. PR. Makanvas. Yan. So, iyan na po, itong inapod tang empowerment na imbis po kami ang magibo para sa sinda na po ang mahiro. And maiintindihan po ninda itong proseso kang pagbakal kang gobyerno sa sarong supplier, which is dai man basta-basta, dai siya madali, maproseso siya. So, digdi po, sa paagi kang mga capacity buildings, may empower me po sinda na mag-stand on their own, nakaputan ang mga membros ninda para po sa kamarayan kang community ninda as a whole. Yan. So, pigbudgetan ta lang po iyan ng 100,000 pesos. Yan. Okay na. So, total po kayo is 1.665 million. So, yan lang po. Guwapa po. Next po, baka igwapa.
Wala na po. Ayan. Ayan. Okay na po. Thank you very much po. And open po ako sa mga suggestions, comments, and questions po. Thank you, Ms. Karen. Si Sergio Naguma po from PWD. Ma'am, ining sa GNP, Yes, baka pwedeng maging part ang NCPC, ang PWD, senior, urban poor, as in si mga urban rich. Tangani, makatao man ng idea. Takadaklang baga sa urban poor, nagiging urban rich. Yan. Totoo yan. And secondly, hindi po baga ikaw kamong budget na 200,000 sa gardening. Yes po. Sa pagtauning seeds. Opo. Di 200,000 in ano? Ang budget nindo digdi. Yes po. Yes po. Ibuhos na nindo ni sa PWD. Dahil po, nagpapangirit lang po ko. Okay po. Medyo hapon na. Dakulaon kayang bagay ang seeds, lalo na kang pandemic. Kasi katong pandemic, nag-ikot ako sa mga president na post. Nagtao ko mga seeds, hali kay Congressman Bordado. And dakulang bagay ini. Iyo po. Baka po pwedeng ma-priority si mga PWD and senior citizen, tanganing makatanom-tanom. Okay po. At the same time, matawan man ning mga seeds, si mga marites, tanganing magtaranom-tanom kaysa Yan magpara. talaga, sir, ang purpose. Actually, iyo. Iyan lang yan, ma'am. Thank you. Dakulang Yes, po. bagay po ini sa kasaraditan. Okay Salamat. po. Thank you po. Any question, suggestion, clarification? From Barangay Tinago, Vice President VP si Mr. Marabella. Yes po. sir. Malimit lang po kitang questions to 10. Yeah. Sige po. Yes po, sir. Hello, good afternoon Good po. afternoon po. Besides mga kwan po, yung mga seeds na nagbibigay po kayo ng mga seeds. Yes po. Okay po. May I suggest na bako lang pong seeds ang pwedeng ma-erase nindo kay may tao sa mga farmers, particular sa mga urban gardenings. Pwede ba siguro po patawanan ng mga materials, particular Tools po. Garden tools. Yes most po. likely po tools, and then mga kwampo, yung kahoy. Okay Yung po. pang lalagay na Itong fence. fence. Arog po kayo. Opo. Actually, sir, yes po. Nag-ibumi na po si project proposal. May naka-ready na po talaga siya. Ako po mismo si nag-gibo, katabang po ko po si Ate Donna, Daisy Donna Ramos, sali po siya sa City Agriculture, na ilipat po siya sa mo. Kaya maugma kami na, igwa na kami ning talagang tatao sa pagtanom. Okay So po. siya po kaya nang opo. Bako lang po sa fence yung ginagamit yung mga kahoy na yon. Pwede rin po siguro magawa yun na bilang nursery para sa mga... Yung parang seedling nursery po. Opo. Okay po. Sige po. So, duman po sir sa suggestions mo po. Thank you so much po. Ito pong about sa nursery po na kasi dapat po seedling po talaga tinatao bakong from seed. So, ang plano mi po dyan, si Upper Barangays po ang magiging Panikwason, Carolina, and San Isidro kasi mga paratanom talaga sinda. Sinda po itong magiging nursery, sinda ang may land, mahiwas po ang land ninda. Ibababa po yan digdiyo na seedling na siya. Itong may tambo na talaga siya. Okay. So yan po. So ang plano mi po, ang magiging nursery po is ang mga lurk sites sa Upper Barangays, ibababa po yan digdi, distributed ang seedlings evenly sa mga other lurk sites po. Pero po katong seeds, igwa po talaga yan yung garden tools, garden fence, tapos itong itong pang bubo, yan. So sprinkler, yan. So yan, kumpleto po siya, matanom na lang po talaga ang mga marites. Yan po. Okay Sir, po, salamat po, ma'am. thank you po. Ma'am, duman sa 200, baka pwede kaming makahagad duman 27,000, duman sa 200 na at least 1,000 kada barangay na itong pwedeng maging sa household, itanom-tanom
lalo na sa PWD na medyo gusto magtanong-tanong, dawa tig 1,000 lang kada barangay, duman sa 200,000 na budget. Pwedeng baka sa paagi kang office nindo or direkta sa head Sige nindo? po. I-ano ko po kay Sir Eric. Ano po? Yes. Mas okay po siguro makuha ko po ang name and contact number mo para po. Ako po ang Federation President. Po itong nakaaging typhoon, Pon Kang Rolly. Ano po? Ay, sige sir, thank you po. Yan. So, nagkakapirang, dakulon po talaga tong tig purchase. Igwaning 10,000 pieces, may 5,000 pieces na SIM, may another 5,000 pieces. So, overall po, nag-amount po ito. Kung nagdangog po kamo katong State of the Nation, State of the City address ni Mayor Nelson Legacion, yaon po yan duman gabos, hali po to sa moyang digits na ito. Nasa kulang-kulang ano po ito, 15 to 20 million po si Binakal para lang po sa bagyo. So si partially damaged po nag-receive ning duwang SIM, si totally apat, arog lang po kayan kalimited. Oh, nakakuha ka po. Yan. So hali po ito duman sa opisina mi, tigbagsak mi lang po ito sa tigtaomi po itong distribution sa per barangay, sinda po ang nag-distribute. So hali po ito duman sa opisina mi. Ano po? Yan. So ang samuya pong mayuman pong qualification talaga para makakuha ka. So inot na inot, ang usually pong ginigibo mi, ang mayor's office po, igwa po sinda ning job order po. Baga, may mga nagre-request po, nagsusurat kay mayor, baka pwede sinda makahagad pang ribay atop. Duman po yan sa mutig forward. Ano po? Sa ngunyan po, after po kang eleksyon, nag-eleksyon po baga. Madalion po naubos. Aram na po, hindi yan. So, syempre, immediate response kita, tatao-tatulos yan. Naubos po. Ngunyan, dakulon pa pong day natatawan, halos araw pa po kani kakapal, hanggang ngunyan, poon ano po yan, March hanggang ngunyan, may nagpapasa papasaro-saro. Yan, siguro si iba nalingaw naman, tapos naman ngayang eleksyon, pero yaan po sa mga records, naka-encode po yan. Ngunyan, ang sabi, to answer din po, ito pong nagpasa po daang ngunyan na taon, kumbaga, erase na ito. Maako na naman po kami next year kasi ngunyan po, dahil na po kami mabakal ng materyales dahil dakol naman po sinatawan, dakol lang nabakal, mayo man bagyo, sana dahil man magkaigwa. So next year na po kami ulit maako. Basta ang requirements lang po kayan, letter, received sa mayor's office, may job order, ipapasa po sa MOYA. And upon submission, may interview po iyan, i-inspectionon po ang harong nindo. Igwa po talagang naghahambog. Igwa po talagang every year, tulong beses siya naghahagad. Igwa man po ning naghagad na, tinauwa na, si agum niya, tigpasurat pa. So kaipuan mi pong inspection talaga, kaya ginigibo mi po siyang arog kayan. So dakulo na pong nakalusot sa mo, tapipiraman lang kami, sa data management pa lang, day mo po gabos yan Yan. So yan lang po ang requirements, job order, approval ni Mayor, and yaon po yan sa MOYA. Pag may materials, i-inspect po ang harong mo, tapos i-schedule ka po kang pag-distribute sa imo or pagtao sa imo, pipirmahan mo ang acknowledgement receipt, iuli mo na po si ayuda. So usually po, kada tao, tinatao mi dyan, duwang SIM or duwang plywood or duwang semento or sarong toilet bowl, sarong semento. Depende po sa availability kang materials na yaon sa mo. Kung gusto mong may SIM ka, may plywood ka, tigsaro po ang itataomi. So, arog lang po talaga kayan ang tinataomi. Very limited dahil kadakul po talagang naghahagad. So, para gabos man matawan. So, arog po kayan ang ginigibo mi. Yes po, may questions pa po. Pero pa ma'am, nabanggit mo din po ma'am na itong nagtatabang din po kamo sa materials para sa CR. Igwa po kasi kami doon ng duwang CR sa lugar mi, sa mi. Which is isa ro kasi pinatanggal mi na kasi napano na. Ano po, communal CR po? Or sa harong, itong public CR po yan or pansadiri? Po ma'am, communal. Itong pangsadiri lang po. Di pangsadiri, bako po siyang communal. Po kasi yun na CR. Apat na pamilya po kasi kami duman, ma'am. Tapos, yes po. ning tisaro po kaya si Samuya,
nag-drainage system duman, nag-labor, si mga labor, duman nagparagaramit, garaw na pano naman. So, pigtanggal mi na po. Gusto mi maribayan. Ano pong pwede ming makuang mahagad na materyales dyan sa ano nindo, ma'am? Sige po. So, mayo po ngunyan ning toilet bowl ka mong ginagamit? Ikaw na po ako, ma'am, toilet bowl, nagbakal na po nga na ako, ma'am, na ano lang kasi ako duman sa nagaramit ng mga Okay po. kumbaga ako, ano ibang materyales ang pwede? Dati po kaya nagbabakal kaming kabilya, tas kahoy. Ang nangyayari po, pag inaarapudan mi po si nag-request, dahil naman kinukuha, nagkaralapa si kahoy. Kaya naraya na po kami. Pandua po si kabilya, si kabilya po, dakol po kaming binakal, tigtatawan may tigduruwa, nagkataon na dikit sinag request. So, maray na lang, ay garo iba man ang term kong maray na lang, nabunan po kay si office me, ginamit si kabilya pang tahob. Okay. Kaya ngunyan po, dahil na po talaga kami nag-ano ng kabilya, ang yaong po sa muya, kapag po kami nagpa-purchase, sim, toilet bowl, semento, plywood, yan lang pong apat. Okay na po, maleta request na lang si Press Iya po. Maricar. Next year na po kami maako. May question lang po si Press Chi Quiñones, BPC President of Liboton. Good afternoon po. Good afternoon po. Maabot lang po ako dahil kami po kaya sadit ang barangay me. Kaya kami dahil na-approvean sa LERC. Pero actually, Sa'yo ka po, ma'am, ulit po. Liboton. Liboton. Oo. Pero dakol man ang tirios dyan sa mo na ma'am, pwede man makaabil ning mga anong hali sa Indo. Ay, iyo po, sige po. Igwa po kaya ning criteria para makalaog ka sa LERC. Dapat po, yaong ka sa sarong lugar, at least 10 na harong na taraid, puro tios. At least 10 ka mong iribahan. At least po yan, saro po dyan na example ang Sigundio Mabolo sa Zona 5 kang Mabolo. 14 lang sinda duman, pero taraid iyan sarong raya na talagang tios. Iyo lang po to si Tig-Adapt Me. Ngunyan po, kung igwa po talaga sa Liboton na itong scattered, baka po medyo masakitan kami mag-gather ka iyan. Pero kung ito pong hararanihan lang, halos kurumpul-kumpul, baka pwede ta po ma-validate iyan. Igwa po, dati na may pig-submit na ako sa ginhawang na ganyo. Kailang, dahil siya na-approvean dahil, parang nagkulang siya duman sa target. Iya po. Oo. Pero igwa talaga kayang mga nakasuway. Arong nga ni isa ko, nakasuway. Iyo po. Iyo, talaga, kami nga ni, pigpapahali naman, kundi mayo pa man malipatan. Iyo po. Pa din. Sige po, giraray. Baka pwedeng i-propose ta giraray. For next year, next year, maano kami ning additional 5. Iyo. Abo mi po nga ni ko ta magdagdag. Kasi ibig sabihin, kung madagdag ang LERC, nagpaparadakol na lang ang tios. Sana po, may dagdag kami. Ayan, so ilingon ta po, basta next year po, may target po kaming 5. Kung may aram po kamo sa lugar nindo, feel free po na magduman kay Sir Eric para po mapag-ulayan po ang about sige dyan. po. Salamat pong Maray. Okay po. Maray na hapon po. Ma'am, may suggestion lang po ako duman sa urban gardening. Sige Kasi po, may nahiling kaya ako perang mana si iba. Na ito po kayang 200 na budget nindo sa pwede kami duman siguro makadagdag duman sa share me lang duman sa mga barangay agriculture technician kasi ang tinatauman seeds, nag-seedling. Pero ang pinaka-priority may arag duman sa may samu, sa may balatas. May mga membro duman sa muya ning mga ginawang na ganyo. May LERC man po duman sa may Gualandi tsaka sa iyo po, dating kaya lang, dump site. ang gusto ko, sarap man yan ng obheto mi na gabos na mga residente magtanong miski sa pated lang. Sana kung may program kamo duman na mga arugke na maano man kami, ma-informaran man kami para actually makatabang po, iyo kami. po, actually po, mangyayari po in coordination po yan sa Indo, sa mga barangay, Kasi, pero ang mi kaya... Bisa mo po si Ate Dons? Oo, kaibanan mi yan dati. Kaya so, lang,
Ang ano mi kaya, minsan kaya, darag naman sa muya, parang, sabi ninda, bawal da kaya magtanong sa inutan. Kaya lang sabi mi, kaya gusto mi makipag-collaborate sa Indo para mas magayon ang programa ta. Kaya po, tama Kaya po. lang ang suggestion ko. Kaya po. Maaraman mi, ma'am. Thank you po. Last question po from Mr. Celerio of Naga City Urban Poor Federation. Good afternoon po, ma'am. Yes Ma'am, po. baka pwede naman pong in addition, itong pa-seminars and trainings in every organization. Sa ano po? Itong pa-seminars po, ma'am, training. Capacity building po. Yes, ma'am. Then, yung training po, ma'am, sa yung additional knowledge nila, ma'am. Aliba yung physical therapy or yung making, yung mga dagdag kaalaman po, ma'am, para for Actually livelihood po, na igwa po po. kami Thank you ngunyan po. ning ongoing na in partnership po with TESDA and Metro Peso. Nagkuha po kami ning 300 na LERC members, ma-training po sinda sa 7 trainings kang TESDA, libre. Ano po? So, sponsored po sinda kang syudad. Yan. So, ma-training po sinda ang peanut butter making, pag-iboning atsara, driving in situ, igwa po ning bentosa, itong traditional hilot. Yan. So, igwa na po kita naka-line up. So, halaton ta na lang po this October kung noarin iyan. Ano po? Okay po, salamat. Miss Karen, share ko lang po sa Yaraon Digdi and sa nagdadalan na nag-start po baga ang LERC office way back taon na under kaya lang po, siyempre po, kami po baga si ka-partner nindo duman sa Bayani Challenge na kung saan dakula ang partisipasyon kang Naga City Queen Federation, Queen Parents Association. Nasa na po maulit para at least maging mas magayon, mas maging progresibo, asin maging mauswag ang satuyang syudad and maging angat buhay na talaga para yaon po ang satuyang maray na pag-iribanan, asin maging modelo kita sa iba pang mga lugar. Sana magkaigwagirare ka ito para talagang ipahiling ta na ongoing ang satuyang mga programs and activities na yaon ang pagpartisipar kang kasaraditan asin kang mga nakakaangat sa buhay. Iyon lang yan. Salamat na maray sa pagpresentar mo. Sige po. Thank Good you afternoon po. Salamat po. Recording stopped.